bayan ang may maniginig, lupa ng araw ng walang ipagsinta, buhay namin sa piling mo. Aming ligaya na may mga api, mamamatay ng dahil sa'yo. Please be seated, everyone. Thank you. Okay, good morning, everyone, and welcome for today's presentation on Naga City's flood hazard exposure led by Dr. Lagmay and his team. To formally open our program, may I now invite Mr. Reynor Rodriguez, Officer in charge of City Disaster Risk Reduction Management Office, to our opening remarks. Diyos maray na aga po sa Gabos. Magandang umaga po, especially sa mga visitors natin. Mag-a-adlib lang po ako konti. Supposedly po, ang ating butihing counselor, si Councilor Aris, ang magbibigay ng opening remarks, pero wala pa po siya. At the same time, magbibigay po ng message si ating Honorable Mayor, si Mayor Lenny. Pero darating po siya. But we have to start now. Ang importante lang po, si Ma'am Lenny, nandito siya during the presentation of Professor Mahar kasi po napaka-importante nung mga inputs na isi-share niya. So magagamit po talaga natin to. Very serious po yung event in a way na yung information na maririnig natin as a city, as a region, as a province and as a region, magagamit po natin siya. Kasi definitely po, yung purpose nito is not just to have the inputs, pero yung hindi lang yung outcome, but, or yung output, but yung outcome yung very important. Considering na palagi po talaga tayong nababahala, especially kapag nagsabi na si DOST Pag-asa na ang nowcast for today is maulan. Wala nang bagyo, maulan na lang. But nonetheless, let me recognize first yung lahat ng mga na nag-say yes sa amin sa invitation. Actually, 2 days po itong gagawin ng team ni Professor Mahar. Ngayon po, yung mga stakeholders, mga partners, different schools, different agencies, both government saka private. Tomorrow po, ano yun, yung mga frontliners, yung mga barangay officials, especially the punong barangays, the kagawad in charge, and yung, kasi po gumawa kami ng setup kung saan may point person talaga supposedly per zone, but because of the limitation ng ating lugar, so tigda-tatlo sila bukas na attend. So, nonetheless, ito po, we'd like to magpasalamat in advance dahil nandito po kayo tumugon sa aming invitasyon. Hindi ko na po babasahin yung mga pangalan, pero yung mga offices nyo na lang po. Ano po? So, we have the Naga City District Jail Female and Male Dormitory. Thank you po, ma'am. Ang Naga College Foundation. Yung Naga College po actually double barrel yon kasi ang president din po ng MNCCI ay ang presidente po ng Naga College Foundation. Nandito na po, Naga College. Okay, sir. Tapos, of course, ang ating walang kamatayang partner palagi sa private sector, ang Ateneo de Naga University. Full force po sila kasi aside from yung concern po talaga sa DRR, nandito din po yung College of Engineering and Architecture kasi tumutulong. Just like with BISCAST, later i-mention ko po. We have the CSPC, sa po yung isa sa pinakamalayong lugar from Nabua. So, state college po siya and soon to be state university, hopefully, very soon. Tapos, of course, also ang University of Nueva Cáceres, Engineer, the Vice President, thank you po. And another state university, of course, dito po ako graduate ng MSDRRM, proud alumni, ang Central Bicol State University of Agriculture, CBSUA. Kaming po yata ang dean natin, medyo malilate lang ng konti, nagpasabi na.
we have the Department of Education, represented by si Engineer Aguilar and team, ang Philippine National Police, ang Naga City District Jail Male Dormitory. Kasama din po natin rito pero hindi ko pa nakikita yung Team SMART, saka yung Team Stormwatch. Meron po kasing backgrounder lang, meron pong ongoing na project ang Naga City kung saan in-invite po yung lahat ng mga future scientists natin and yung mga stakeholders na ang forte talaga ay gumawa ng app, especially when it comes to flooding. In-invite po namin sila kasi ang purpose po, kapag kumuha po sila ng data, sana po maintindihan nila yung sasabihan ng team kasi malaking i-relate po nila ito doon sa ginagawa nila ngayon and hopefully maging mas accurate po yung paggawa po nila ng app na gagamitin po ng City of Naga. Tapos, of course, the Bicol State College of Applied Science and Technology or BISCAS, nasaan po ang representative? BISCAS, so wala pa po. Tapos, we have the Partido State University, the Bureau of Fire and Protection, nakita ko na po, wala pa. And, of course, na-mention ko kanina, yung Metro Naga Chambers of Commerce, ang Naga City People's Council, and of course, sabi ko nga kanina, yung Bloomberg contestant sa panelist. Supposedly po nung Saturday, may winner na sa 90 plus na entries na nag-present po ng kanila mga apps. So, yung winner po, siyam yun, and hopefully yung tatlo po nag-confirm na makapunta po sila rito. Okay, so kami po, nung na-assign po ako po ay OIC lamang ng DRR. Ako po ay ang Assistant City Administrator ng Naga City. And when I was assigned, dati po natutulog ako ng 11 o'clock, tapos nagigising po ako ng 6:30 or 7 o'clock. When I was assigned, hindi na po ako makatulog, especially kasi dapat mauna ka kay ma'am, mauna ka sa DOST Pag-asa, at dapat mauna kang magising sa mga bata. Kasi ito yung palaging issues natin. Sa totoo lang po, nakaka-stress talaga. So magtutulungan po tayo. Ito po yung gusto nating maintindihan kasi hindi na natin kailangan ng bagyo para manervyos tayo at mag-anticipate kung safe bang magpapasok or hindi. Yung gagawin po natin ngayon, kaya in-invite po kayo kasi napaka-critical po ng inyong role na makapagtulungan po tayo para po ma-safeguard natin ang mga bata, ang mga tao. At the same time, maintindihan natin ano ba talagang sitwasyon natin when it comes to flooding. So that's with the invitation and thank you very much po talaga at nandito kayo. So sa maghapon po, after ko po, supposedly dapat nakikita ko ng umaakyat na si Ma'am Lenny pero wala pa. Pero after po niya, so formal po tayo. Mag-photo opportunity na po siguro tayo kasi aalis din yan. Pero, ang pinaka-importante po, yung presence na talaga. Kasi ni-request po talaga ng team na mapakinggan po ni ma'am, especially yung first input na ibibigay po ni Professor Mahar, para po siya mismo as the Chief Executive ng Naga, ay meron po siyang clear picture kung ano po yung recent na kaganapan when it comes to facing the hazards here in Naga City. Naubusan na po ako ng adlib. Siguro tawagin ko na po. Nasabi ko naman na nag-start na. Sabi ko at exactly 9:30, dapat may input na. Okay lang po, Prof. Mag-go ahead tayo. Sasabihin ko po. Okay. With that, yung mga speakers pala, ipakilala ko na lang. Okay. Ano yan pang-delay lang po to. Supposedly, you will be introduced before you start sharing with us. Pero, naninervyos ako at wala pa talaga ako nakikitang Ma'am Lenny sa labas. Anyway, so we would like to acknowledge our distinguished guests and resource speakers. So mamaya po, spontaneous na lang tayo. Tatawagin na lang po kayo. Of course, yung most sought na makapagbigay po sa atin ng kaalaman, understanding about hazards, about situations po natin with regards to different hazards na fini-face natin on a daily basis. We have Dr. Alfredo Mahar Francisco A. Lagmay, the Executive Director of the UP Resilience Institute
and the NOAA Center. Sir? Okay. Diretso na po. Okay, sige. Morning. Di ako natulog kagabi para tignan. Actually, nandito ako a couple of months ago. Nagpresent ako tungkol sa baha ng Christine. And nung bumalik kami, parang na-intrigue ako dun sa problema ng baha dito sa... Sir, kumusta? Na-intrigue ako sa baha dito sa Naga. Ang laki pala ng problema nyo. Gaya ng ibang parte ng bansa natin. No? So, hindi lang sa inyo, pero actually, every place in our country, merong malaking problema. So, kailangan talagang nagtutulong-tulungan tayo. Kasi hindi talaga kakayanin ng kung sinong institusyon o sinong individual ang laki ng problema natin dito sa Pilipinas. Ayan. So, kung ang pag-uusapan ay baha, ito po yung talk na bibigay ko na tungkol sa baha sa Naga. Maganda, nakikita ko nandito ang DepEd. Meron po ba ditong mga state universities? State universities. Ano pong state university to? Ayan. Okay. Sa inyo, ganun din? Meron pa? Iba? Anong state university, sir? Pati DepEd nandito rin. No? Meron kaming mga MOU. Nakipag-uusap ako sa DepEd. Kasi yung problema natin ay medyo pangmatagalan. No? So, importante yung education, importante yung siyensya, importante na nagbubuo na tayo as early as this time ng next generation of DRR practitioners. No? At sana yung next generation na yon ay mas matindi kaysa sa ating lahat. No? Dahil palaki yung problema. At pag hindi natin to ginawa ng paraan, gayon pa lang, yung next generation ay lalong mas mahihirapan. Ayan po. So, sige, umpisahan na natin ito. Mga dahilan ng baha sa Naga City. Ayan. Meron ba nagtanong? Parang may nadinig akong prop. Wala. O guni-guni ko lang yon. Kasi hindi yata ako nakatulog kagabi because of this. No? Okay. Nakikita po ba lahat ng mga tao yung slide presentation? Kasi marami pong mapa dito. Mapa. Ang problema po kasi ng baha ay case-specific, location-specific. At hindi po pare-pareho ang solusyon ng baha na one time na bigla kayong in general, ito ang gawa. At dito sa Philippines, ang normal na solution natin sa baha ay ano po? Flood control. Yung mga dige, no? I-explain ko po kung ano ba nangyayari? Marami ba tayong wasted resources doon? Pwede ba natin na dito sa Pilipinas na mas konti ang resources ay mapag-aralan muna natin, maintindihan yung problema doon sa location kung saan mayroong problema ng baha, tapos gawa natin ng solusyon na hindi automatic yung dike o kaya konkreto. Kasi parang ang solusyon ay dike, ay flood control. Pero sa totoo lang po, marami naman pong ibang mga paraan muna na kailangan exhaust natin para mas makatipid, para ma-channel natin yung resources kung saan siya kailangan talaga. Tapos tsaka natin, pag naintindihan, yung tinatawag na residual risk. No? Yung residual risk, pag hindi na talaga kaya ng ibang paraan, doon tayo mag-i-invest for
mga concrete structures, mga dike, tsaka yung mga flood control na pangkaraniwan na naiisip natin ay related sa semento. Okay. Ang pangunahing dahilan po talaga ng baha, no, yung mga riverine floods ay ulan. Hindi po basura. Hindi ko sinasabing hindi nakaka-contribute ang basura, pero hindi yon ang pangunahing dahilan. Meron pang mas malalim na dahilan. At yung pinaka-importante po ay yung ulan. Pag malakas ang ulan, mas malaki ang tsansa natin na magbaha. Nakakita na po ba kayo dito sa Naga na hindi umuulan o konti ang ulan na nagbabaha? Wala naman siguro, no? Unless meron. Meron ba? Kasi kung meron na nagbabaha tapos wala namang ulan, ay uupo na po ako ngayon. No? Dahil baka nagkakamali ako at walang kwenta naman itong sinasabi ko. But anyway, pinag-aaralan po namin yan over the past, since 2012, actually even probably earlier, yung ulan. No? So nakapag-deploy kami through Project NOAA ng almost 2,000 sensors and sinusubukan po namin na i-display yan in a way na para mas maintindihan natin, makaderive tayo ng information. Meron ding Doppler radar, yung ginawa po ng Project NOAA dyan, ay tinignan yung mga data sets ng Pag-asa, tapos kinonvert yung decibels, yung raw signal, into intensity of rainfall. And I'm sure most of you know that the intensity of the rainfall is very important. Ito pong mapa ng Philippines, nakikita natin yung iba-ibang kulay, na noong November 2013 pa po, no, na pinag-aaralan na namin na saan ba umuulan? Ganong kalakas ba yung ulan? At pag ganong kalakas yung ulan, ano yung equivalent na baha? Saan nagkakaroon ng disaster? Paano natin magagamit ito para ma-warningan yung mga tao na galing sa bundok o hindi pa nagbabaha doon sa mas mababang lugar, ay in a couple of hours, nabibigyan na sila ng sense kung ano yung pwedeng mangyari. At ang tawag po natin doon ay early warning. Pero sa totoo lang po, yung early warning ay hindi lang tungkol doon sa pag-monitor. No? Dapat po ang early warning ay people-centered. Kailangan ng edukasyon, kailangan ng pagtitraining, kailangan ng capacity, kailangan maintindihan ng mga tao yung lay ng ground. No? Paasan ba sila? Mabilis ba yung tubig dito? Mabagal bang tumaas yung tubig? Hanggang saan ba yung tubig? So, importante po yon. Kailangan ng understanding of the hazards problems in specific areas. Kailangan din po ng monitoring. Kaya kailangan ng Pag-asa magbibigay sa inyo ng warning ng rainfall dahil minomonitor po nila. Kailangan din po ng komunikasyon. Kaya po nandyan nung meron tayong media, nandyan po si Voltaire Tupas, gandang lalaki, no? At nagsusubok na ma-disseminate yung information. Kasama ko po siya dati sa NDRRMC noong 2014 to 2016 na during the PIDRA system, which I'm sure you still know, no? Kami po yung nag-introduce ng PIDRA system sa NDRRMC na nagpupulong-pulong lahat ng mga ahensya, kasama yung academe, tapos kasama ang media, kasi whole of society, tapos nagbo-broadcast din po kasama yung mga Provincial Disaster Risk Reduction Management Officers. Ginagawa ng risk assessment kapag merong nagbabantang sama ng panahon. So, hindi lang po yung bagyo ang tinitignan, kung hindi saan ba mag-i-impact, saan ba, anong klaseng impact, baha ba, ganong kataas, saan magkakaroon ng landslide, at hindi lang per province, kung hindi up to the municipal level, even up to the barangay level. So, with detailed maps and detailed information, nakakapagbigay po kami ng list ng mga pwedeng tamaan ng baha or landslide, tapos yun po yung nakakascade down to community level. Pag hindi po naiintindihan na merong ganitong klaseng panganib, magtatanong si gobernador, sasabihin ni gobernador o ni mayor, hindi, tirik yung araw.
papakausap po sa scientist. So kinakausap po namin yung mayor or yung governor, opo, tirik po, pero in a couple of hours, darating po yung baha. So ganun po yung PIDRA system. It was hazard-specific, area-focused, and time-bound. Mahirap po kasi yung warning kayo ng warning na sa 10 o 20 probinsya, magkakaroon ng baha at landslide. Magsasawa po kayo kapag may warning na gano'n na paulit-ulit, tapos hindi naman nagbabaha. Hindi po ba? Kasi it will generate what we call as the cry wolf effect. Alam niyo po ba yon? Yung kwento ng bata, yung bata na, the boy who cried wolf. Yung batang umiyak ng parang lobo sa Tagalog. Alam niyo po yung lobo? That's a wolf. No? So, yun po, ang ginagawa namin, yung PIDRA system, so importante yung people-centered, tapos importante po yung hazard-specific, area-focused, and time-bound. Now, kung titignan po natin yung nangyari doon sa, kailan ba to? Nung Christine, nung October ano po? Dito na, nakasulat na po. October 22. Okay. October 22, Daet, pagkataas-taas po, no? 528.5, 431 millimeters in 24 hours. Mataas po yan. Kasi, sa ibang bansa, sa UK, for example, pag tinanong nyo yung kanilang officer doon na in charge sa baha, ano po ba yung kino-consider nila na mataas? 100 millimeters lang in one day ay nakaka-wipe out daw ng village. So, nung nabanggit sa amin yon, 100 millimeters, kino-consider nyo na as a devastating type of rain that will cause floods. Dito po, 5 times. 5 times more. At sabi po nung inyong local na expert, si Typhoon 2000, no? Ano pong pangalan ni Typhoon 2000? Si Mike Padua. Sikat po si Mike Padua, no? In fact, sinusundan ko siya at nakikita kami, kailan ba, nung huli akong pumunta dito. Nandito ba si Mike? Wala. Pakinggan niyo po si Mike kasi importante po palaging nakatutok at merong scientist na tinitignan yung mga local information. No? So, at meron pa silang mga datos. Yung kanyang datos, ang sinabi nung October, ang pinakamataas nung October 22 ay 737.9. Mas mataas pa kasi yung data na yon ay Daet, yung pinakamataas. Dito, mas local, ang data niya ay 737.9. At ayun, pati yung DAF sa San Agustin, alam niyo, Pili, hindi naman dito to, no? Malapit ba ang Pili dito? Gano'ng kalayo po? 20 minutes lang? Less? So it's very close. 737. So importante po na hindi lang yung data doon sa Daet, kailangan local. Kasi kita natin na mas mataas ito. Di ba? Ano ba implications nung more na 100 millimeters more? Meron po ba? Malaki po ang diferensya nun. Kasi ang 500 ay ibang-iba sa 700. Hello, ma'am. Good morning. Sige, total, hindi pa naman ako masyadong... Sige, ma'am. Hi. Tayuan naman po tayo para kay Mayor. Okay. Sige. So, si Mike Padua, meron siyang local. So, gaya nga ng sabi ko, local information. They're very important. No? So, importante yung mga hobbies, importante yung DepEd dito, importante yung SUCs dito. No? The better information that we have, the better our analysis will be. No? Kaya nga, importante kasi yung analysis. No? Ano ba yung problema? Bago tayo makahanap ng solusyon, kailangan natin maintindihan muna yung problema. So, ang 500 millimeters ay iba doon sa 700.
And meron tayong tinatawag na return period. Kumbaga, yung datos ng pag-asa doon sa DAET, pag sinabing 507.4 millimeters in 24 hours, that is considered as a 1 every 100-year return. So, ibig sabihin nun, ang chances of it happening is 1 every 100, which is a small probability. No? So, in layman's terms, kung 100 years ang buhay natin, it will only happen once in our lifetime. Okay? So, in short, rare siya, pero malaki. Yung mga return period na 1 every 5 years, maliit siya na baha, pero madalas siyang mangyari. So, what happened during Christine was a supposedly once in a lifetime event. Kumbaga sa buhay natin ngayon ay hindi na ulit natin makikita. Kasi once every 100. Kung 100 years ang lifespan natin. No? So it was more than a 1 every 100 year return. In fact, sabi nga ni ma'am, 30 years na kami naka-star digdi. Ngayon lang kami binaha. Siyempre, kasi it was a rare event. It was more than a 1 every 100 year event. So once lang dapat, supposedly, na-experience yon because it's rare. Okay. Pero, nung tinitignan namin yung mga ulan, for example, sa Metro Manila, di ba nagkaroon tayo ng Ondoy? That is a 1 every 180 year rain return. Tapos meron tayo nung Carina, some say it's 1 every 75, depending on the type of data that you use, once every 100. At yung standard ng baha, no, o lakas ng ulan sa Metro Manila at the very least, ay yung Marikina River. Okay? So pag nagsukat doon, ay itong Ondoy, ganitong kataas, no? It was more than 10 meters. In fact, umabot siya ng 22 meters. From 10.5 to 22, so that's 11.5, I think. No? 11.5 meters ang tinaas ng ilog. Ang taas. Kasi ang 3 floors, ang 1 floor is 3 meters only. So we're talking about a rise in water level na 3 palapag or more. Okay. And yung Carina, above 20 meters. So ibig sabihin, mataas din. Yung Ulysses, mas mataas pa doon sa Carina. At nakikita nyo, kung once every 100, at pag tinignan natin yung lahat ng above 20 meters, so that means a rise in water level of 9.5 meters. So 3 palabag ang tinaas ng Marikina River. You can see Ondoy, Ulysses, Carina, yun nandun sa dulo, and Habagat 2012, tsaka Habagat 2018. Yung dapat na once every 100 years ay nangyayari na ngayon ng not just once in a lifetime, but several times in a lifetime. So, anong ibig sabihin nun para sa atin? Ibig sabihin, mas madalas tayong magdurusa. Mas madalas tayong masisiraan ng piano. Di ba? So, hindi na masasabi na hindi pa nangyari ito in the future. Kung sakaling maulit. Di ba? Kasi mas madalas na yung rare, supposedly rare, and large flood events. At hindi lang ito yung nakikita natin sa Metro Manila lang. Nakikita din namin ito doon sa Pampanga, for example. 1972, we had the big flood. 2011, tinan nyo yung Pampanga River. Pampanga River is only this wide. Pero pag bumaha, it becomes 10 kilometers. What I'm saying here is that this large flood events carry so much water. Ang laki ng tubig. So kung gagawa ka ng flood control dito sa Pampanga River, magde-dredge ka dyan, yung madedredge mo, konting-konti lang relative to the amount of water that flows through that pathway, which is the lowest areas in that region. Okay.
At hindi lang nangyari ito noong 1972, naulit noong 2011, naulit noong 2015, naulit noong 2020. At hindi ako nakakuha ng satellite image noong 2023 at saka 2024. But the message here is that these large, rare events that are supposed to be once in a lifetime happen several times in a lifetime nowadays. Okay. Ang automatic sa atin, flood control. Okay? So, flood control, ang automatic, dike. Ayun, ito, may dike dito. Mga kabahayan, ito yung channel. It may be a big river or it may be just a stream or sapa. Flood control, flood control. Okay naman ang flood control for frequent but small floods. Like, for example, a 1 every 10-year rain return. Kakayanin niya. Ang DPWH, maximum na yung flood control nila na 1 every 50. Very, very rare na nagtatayo ng 1 every 100. Why? Because it's too costly. Yung 1 every 50, too costly na rin. No? Mahal. Ang problema, hindi kinukommunicate sa atin na pag may flood control, it can only accommodate up to a 1 every 50-year rain return. Kasi paano niyo kukommunicate? Magtatayo kami dito, 200 billion ang gastos, pero hindi siya magwo-work. Ibig sabihin, hindi matutuloy yung proyekto. Di ba? Sasabihin ng mga tao, tatay, gagastos kayo ng billion-billion, hindi pala magwo-work yan. Kasi kapag dumating yung 100-year rain return, na mas madalas na ngayon, aapaw na doon sa flood control. Ang mangyayari, babahain yung mga nandun sa gilid. At yung every 100 ngayon, ay mas madalas na nangyayari. It's happening very frequently. So dati, makakalusot. Di ba? Makakalusot dati kasi, bumaha. Hindi, problema lang yan dahil nagtapong kayo ng basura eh. Hindi, dahil yung contractor lang ang may kasalanan dyan. But if it's happening more often now, yung 1 every 100, mas madalas, mas nagiging obvious that these flood control projects, which are actually extremely expensive, are not really meant to contain that type of flood. Paano pa pag mas malaki? Katulad nung nangyari sa inyo, sa Christine. It was more than a 1 every 100. And it can become more frequent. So, ang nangyayari, dito sa top panels, yun yung normal na ilog, pag umulan ng malakas, aapaw, tapos pag walang ulan, babalik na naman doon sa normal na sitwasyon ng ilog. Gagawa tayo ng flood control, minsan didiretsoy natin. Okay naman siya for the small events. No? It works. At nakaka-contain din siya ng damage. So, it works also. But, pag malalaki na ng baha, may problema na. Okay. So, tatayo tayo, pag umulan, babahayan. This comes from a Brazilian artist. And that's the reason why I was asking kung may mga SUCs ba dito at may DepEd. Kasi we need to communicate the science. Kailangan natin ng artists. We need the arts and the humanities to get the people to understand. Kailangan natin ng psychologists. Kailangan natin ng mga anthropologists and sociologists to understand the mindset of the Filipino people. Kasi if science is not understood, science will be meaningless. So kailangan ng mga SUCs, magtutulong-tulungan tayo. No? Para ma-communicate yung science so that the next generation of nagawa nun, how do you say it? How do you say mga taga-Naga? Nagawa nuns? Nagenyos will be more efficient in planning, more efficient in disaster risk reduction. So, tingnan natin, nagkabaha kayo dito sa Naga noong Christine, noong October. Bakit ba nagbaba sa Naga? Okay, so, you've experienced that. Tingnan nyo, may iba-ibang klaseng baha.
Merong mataas, merong mas mataas, may mas konti, merong rumaragasa, merong papalutang nung ano. Dito ay hanggang ganyan lang. Iba-iba, again, location specific. So kung titignan natin ang Naga, okay, meron ditong ilog. Anong pangalan po ng ilog na ito? Yabu? Ito ba yung Yabu? Yabu River? Dapat alam nyo to. Anong pangalan nitong ilog na to? Yabu? Ito, anong pangalan nitong ilog na to? Okay. At meron pa kayong ilog doon. At naputol doon, hindi na mapa. Baka sobrang liit. Ano? Pero kung titignan natin yan po yung boundary ng city. No? Yung Naga City na yan. Andun sa taas yung Hacienda de Naga. Aba, pwede natin malaman kung nasan ba yung mga iba nyo pang mga ilog at sapa. Okay. Asan ba to? Ito yung Yabu River. Ito yung Bicol River ba to? Okay. Tapos, marami pa pala. Ito yung kaninang naputol dito. Pero sa totoo lang, all of these tributaries meet up and form and contribute to the larger river. In this case, papunta dito sa Yabu River at ang dami pa pong mga sapa na nandun. Ano? So dapat naintindihan natin na these are not just the only streams and creeks that Naga has. Hindi lang po ito, yung dalawang yan. Ang concern nyo po ay dapat tinitignan nyo lahat yan. So, ang dami na kaagad na problema, di ba? Yung SUC, ano pong SUC to? CSPC. Pag-aaralan nyo yung isang ilog doon, no? Tapos meron naman kayong lugar dito na bahain talaga na sobra, no? Laki-laki. Okay. So, tingnan natin isa-isa. Ang problema dito sa triangulo. Binabaha po ba sa triangulo? Okay. Alam ko naman na binabaha kayo eh. Okay. Binabaha po ba sa Igualdad? Mas konti siguro. Mas konti kaysa dun sa triangulo. Tama ba? Mas mababa ng konti. Okay. Binabaha ba sa Santa Cruz? Yes. Okay. Binabaha ba sa Abella? Yes. Okay. Sabang? Binabaha. Alam ko kung saan kayo binabaha. Kahit hindi ako nakatira dito. Okay? Sige. Lalo na dito siguro sa Mabolo. Tama po ba? Pinakamatindi sa Mabolo, sa barangay, dun sa area na yan. Okay. Sir. Tama. Okay. Meron pa pala. Ayan, Bagong Bayan Norte, pero mas konti siguro, no? Mas konti. Okay. Yung mga lugar na po na yon na sinabi ko, ay, ang baha niya ay related sa Bicol River. Related siya sa Bicol River. Kung tapansinin niyo po, yung Bicol River, parang ito yon eh. Meron pong malaking lugar dito na napakababa, na parang lawa kapag umuulan ng malakas. Ano pong tawag niyo dyan? Milaor. Parang, okay. So, ayun po yung Bicol River, yung blue. Meron kayong diversion nung Bicol River, which is that one. Which I think is this dike here. Ito yon. Tama po? Okay. Pero hindi lang naman kasi nanggagaling dun sa Bicol River yung tubig sa buong lawa na yan. Nanggagaling din yan doon sa taas, sa Isarog, nagko-contribute. At nanggagaling din po yung tubig dito. Meron din mga sapa na nagko-contribute doon. So pag sinaran na natin itong ilog na itong diniki na natin ito, mahihirapan nang lumabas yung galing dito, palabas, papunta dito sa... Okay? Kasi tinaas niyo eh. Dapat, ang entrada ng tubig, lahat ito, pupunta dun sa... tama ba? Ayan. Dapat ang entrada, pupunta dito, lahat ng nandito, pupunta doon para
makaano. So kung may mataas na block dito, na dike, nahihirapan yung galing sa ibang lugar. Pero yung Bicol River po na yan ay napakahaba, no? Napakahaba. All the way to Mayon. Galing sa Mayon. At pag tinignan po natin, ayan po yung Mayon. Ayun yung Mayon. Ito. Pupunta yan, Bicol River, bababa, tataas, dito, sa Bula, pupunta sa lake. Ano to? Bato. Kung saan nabibili yung masarap na pansit, Bato. Tama po ba? Masarap yung pansit dyan. Tapos pupunta dito sa Bula. Okay. Tapos pupunta dito sa, ang tawag? Miraflor? Ang tawag niya? Milaor. So napansin nyo, dito siya, na-imbak dito. Ang tawag namin dito, Owas Graben. Tapos Lake Bato, lalawak yan. Okay? Aba, ito rin. Aba, hindi ito rin. Tapos all the way, hanggang makalabas yung tubig doon sa dagat. Yang pong mga yan ay controlled by structures, natural structures. Hindi concrete, natural structures. Yung nandito po, ang tawag ay Legazpi lineament. Legazpi lineament. Yung mga yan. Nakikita nyo, controlled siya ng mga structures. Hindi ko lang alam dito, pero dito parang meron, no? Parang merong natural na barrier. Kumbaga, fault siya, dati na siyang fault, na bumabagsak po yung ilalim, yung gitna. Kaya po dito sa lugar na ito, Owas Graben ang tawag namin. Yung Graben, parang Marikina Valley. So may mga valleys po dyan. Bakit po merong ganong mga natural na structures? Dahil po, meron tayong tinatawag na Philippine Fault. Ito po yung Philippine Fault. At dahil naka-bend siya, ang tawag dyan ay fault bend. Fault bend. At pag itong blocking to ay gumagalaw ng paganon, at ito ay gumagalaw ng paganon, nagkakaroon po ng mga structures dito. At yung structures na yon would appear as if they're controlling the flooding in that area. Okay. Problemang malaki, di ba? Kasi ang dami yung Marikina Valley sa Bicol. Sa Bicol. Lahat yan parang Marikina Valley. Hindi ba yung Marikina Valley nakababa relative to the rest of Metro Manila? So you have at least 1, 2, and 3 na parang valley na hindi niya siguro nakikita na valley, pero lumalabas lang siya kapag binabaha. And these valleys are low-lying areas at doon po sila nag-accumulate. Okay. Yun po yung mga problema doon sa baha ng barangay na pinakita ko sa inyo kanina. Pero meron pa po tayong ibang mga lugar sa Naga. Kasi yung Naga goes all the way to Isarog. Yeah, Isarog. Okay, goes all the way to Isarog. Ang problema po ng baha natin, ng tubig dito, ay hindi nanggagaling ng Mayon. Hindi nanggagaling ng Bula. Hindi nanggagaling ng Lake Bato. Nanggagaling po siya saan? Sa Isarog. So pag umulan sa Isarog, ang mga babahain at ang dahilan ng pagbaha ay dahil doon sa ulan na nanggaling doon sa slopes ng Isarog. At pagka nag-accumulate siya, bababa siya dito, bababa siya dyan, bababa sa Yabu River, at magpo-contribute dito sa lugar na ito hanggang makalabas siya papuntang dagat. Binabaha po ba ang Del Rosario? Sir? Yes. Kasi malaki yung Del Rosario. Pero may baha dyan. Yes or no lang? Okay? Yes or no. Binabaha po ba dyan sa Kararayan? Doon kung saan nakaturo yon? Yes. Binabaha po ba dyan sa Balatas? Doon kung saan nakaturo yon? Meron? Aba, magic ano? Ganyan po ang science. Science, ang maganda sa science is that it can make predictions. And it's not ad hoc, na palaging meron kang bagong rason.
Pag sinabi nyo ganito na ang rason dahil sa ilog, dahil umaapaw yan, yun po, kaya kong i-predict kung saan nagbabaha. Yan. Binabaha po ba dyan sa Pakol? Doon sa nakaturo niyan. Binabaha po ba dito sa, Balatas, ulit na yon. Dito sa San Felipe? Uy, science can make predictions. So, ginawa ko to kagabi, hindi ako natulog, para maintindihan na ang science can be useful. Okay, can be useful. Alright. Kalawag, doon sa parting yon, merong sigurong konti, no? Yan naman ay kuha ito ni Paulo Alcarasen. Yung tubig nyo nanggagaling doon sa Isarog. Okay, anong simbahan ito? Okay. Ito naman kuha ko. Gamit yung website ng NOAA. No, ayun yung Isarog. Ayun yung boundaries ng city. Makikita nyo yung mga, ang daming ilog doon. Ang daming ilog. Lahat yan, problemahin nyo. Kasi, yung mga yan ay ibang klaseng tubig yan. Hindi yan galing sa Bicol River. Dahil mas matarik, galing may slope, di ba yung bulkan? Raragasa yung tubig dyan. At minsan, dun sa upper part, lalo na dito sa upper part, mag-ingat kayo sa lahar. Kasi yung mga pyroclastics na mga bato na galing doon sa bundok ay maaaring rumagasa. Wag natin iismulin ang tubig, no? Pag rumaragasa ang tubig, kaya niyang magdala ng bato na kasing laki ng kwarto na to. Nakakita na po ba kayo ng ganon? Basta malalaking bato, boulders ang kaya niyang dalhin, no? Kapag rumaragasa ang bato, ang tubig. So yan po yung mga streams and channels na dapat iniintindi natin. Ang dami. So marami naman yata ang estudyante. Bawat isang estudyante, pag-aaralan yun, no? Ano yung kailangan na gawin. Pero siyempre, yung punot dulo niya, nag-accumulate siya doon sa low-lying areas. Kailangan din natin maintindihan that floodplains belong to the river. We may assert ownership, but nature can take it back. Gusto natin nagtatayo ng mga subdivision sa tabi ng ilog. Pero pag rumagasa yung tubig, kukunin nung ilog ulit yon. Buti na lang, in this case, ginamit ko lang yung picture sa Iloilo, noong Typhoon Frank, walang kabahayan dyan. So in the future, subukan natin wag magtayo doon. In the future, or future development, long-term, subukan lang natin na at least, no, alam natin kung malakas yung velocity ng water o kaya ano, kasi ayaw natin mag-disaster. Kasi every time na meron tayong disaster, yung development efforts natin is hampered. No? Pinupull back tayo. So yung isang araw na nagkaroon ng disaster, yung development efforts nyo for so many years will be lost. Okay. So importante po ang planning. Alright. So ayaw po natin nang gawin as much as possible. At mukhang yung nakita ko, ma'am, dun sa is that parang rumagasa yata yung tubig, ano? What more kung nag-develop kayo upslope towards Isarog? Mas mabilis pa yung tubig kasi yung dahilig niya mas matarik, no? Mas matarik yung dahilig. So ito si ma'am, ini-interview yung homeowners. So importante ang mapa. Ang mapa ay napaka-importante. Ang sabi nitong president ng Homeowners Association na hindi daw binabaha, tinignan namin yung official map. Sinabi nga, walang baha. Kasi, ang sabi lang dito, dilaw. Low susceptibility to landslide. Ay, merong binabaha daw dito sa lugar na yon. Ayun, yung violet. Which is high susceptibility to floods. Pag ganyan ang mapa nyo, mahihirapan kayong mag-assess. Mahihirapan kayong, or pag nagbigay kayo ng permit, ay magkakaroon ng problema tuwing darating yung katulad ng Christine. So sinabi ko sa presidente, binabaha po kayo kasi itong lugar na ito, kung saan tayo, ay ayon dito sa mapang to, again
hazard-specific, hazard-specific, area-focused. Kailangan detailed yung maps. Hindi pwedeng general. It must be detailed. Nakikita natin kaagad na, the development there has a problem. Not every day, but it will have a problem when the type of floods like Christine happens. And it's not just going to be once in your lifetime. It's going to be several times. Mabuti at mabuti kung makaka-escape tayo at siswertehin na maka-escape. Okay. So kung gusto niyo ng hindi ganyang mapa, meron ding mapa. And these maps are available. Nagkataon na yung Naga City, kompleto po yung mapa. Okay? Pati Bicol River, kompleto yung mapa. Now, dito naman sa Naga, ay nagbabaha sa kalye, di ba? At minsan yung highway nyo nagbabaha. Tama ba? Nagbabaha. O sige, hanapin natin yung mga nagbabahang kalyeng yon. Okay. Nagbabaha ba dito sa Almeda Drive? Nagbabaha? Kahit thunderstorm? Kita nyo na? Kahit matinding buhos lang ng ulan, nagbabaha na. Ano nangyayari? Nagtatraffic? Tama. Sa Metro Manila, pag malakas yung traffic, it costs the Philippines, the government, 2.7 billion in terms of lost opportunities and waste of gasoline. Kasi Metro Manila. Nagbabaha po ba dito sa, ano bang kalye ito? Buti pa yung public cemetery nyo, hindi binabaha. Tama ba? Okay yung public cemetery. Buti pa yung mga patay. Hindi na binabaha. Okay. Saan pa ba? Ang dami, kahit sa mga subdivision. Itong mga subdivision na to, binabahayan pag may thunderstorm. Kung saan nag-i-intersect ang river or sapa. Kahit sapa. Sa Tagalog, yung sapa na tuyo, ang tawag lagnas. Pag umulan, napupuno siya at doon dumadalo yung tubig. So, we wrote a paper about this, street floods in Metro Manila. Ito ang isang example sa tabi ng office ko sa UP. May sapa, pero kapag umulan, tingnan nyo kung gano'ng kataas tumataas yung tubig. At inaabot yung kalye. So, dapat, yung kalye, itataas mo para hindi babahain. Yung drainage na nandito sa baba na yon, yung drainage na ganon, is only for, at the most, 1 every 50-year rain return. Okay? So, kailangan, somehow, mas maganda ang design. Mga engineers ng SUCs. So, tuturuan natin dapat yung mga engineers na respetuhin yung sapa. Kasi akala natin, kahapon may nakita kaming sapa. Tapos, dito merong ilog. Pagdating namin dun sa tingin namin sa kabilang part ng kalye, wala na yung sapa. Parang may community na doon. No? Mamaya, malapit sa Villa Caceres. Malapit sa McDonald's. Okay. So, pwede siguro natin lagyan ng mas malaking drainage doon sa baba. No? Mas malaking drainage para umagos yung tubig. So, ito lang yung example dito yung office ko. Merong sa kalye na profile, which is this brown one. And ito, profile dun sa tabi. Tignan niyo yung creek. Ito lang yung creek. Pero ang malaking channel niya talaga ay ito. Yan. So pag umulan, napupuno niya yung malaking channel, nababaha din yung kalye. Diba? So bibigyan natin ng, ito, pinopost ko sa Facebook ito. Tingnan natin ha. Ang mga sapa at streams. Part 1. Wala tayong Ito ay natural na daluyan na tubig. Madalas na tuyo o kaunti ang tubig nito. Pero pag umapaw, pag malakas ang ulan, nababaha din. No? So lalagyan lang natin ng culvert, 1:50 year at the most, 1:25 year rain return lang yan. Lalapatan natin ang kalye. So pag nilapatan natin ang kalye, tingnan nyo yung nangyayari pag umapaw na yung sapa.
Ay, yung sapa, hindi magpapapigil yan. Pupunta at pupunta sa kabila yan. So kung wala na siyang madaanan sa baba, dadaan siya doon sa taas ng kalye. So that's the reason why meron kayong mga streets na kahit thunderstorm lang ay binabaha at nagkukos ng traffic. So meron pang isa, may part 2 tayo. Paano ba to? Yan. Part 2. Part 2. Okay. So, yan yung sapa sa tabi. So, tatayo tayo ng mga building, mga bahay. Minsan, eskwelahan. No? Ayan. So, minsan, mall, dun sa taas ng sapa. Okay? So, ano nangyayari? Pag ganon, may kalye tayong nagbablock, may mga bahay tayong babahain sa tabi ng sapa at sa tabi ng ilog kung hindi tama yung design. Okay. So nakikita nyo, kasi it's the lowest part eh. So doon lang siya. So kung gusto natin na walang traffic, itaas natin ng konti o lakihin yung drainage, yung culvert sa ilalim para to contain the 1 every 100. Pero ewan ko kung feasible pa. No? O, pag ganon, maganda yung planning na iiwas natin. Pag bumaha, it's okay lang. We have to live with floods, di ba? And we will always live with floods. But if we design and plan well the community, long term, we can live with natural hazards without it hampering development. Kasi pag nag-economic growth kayong ganyan, tapos isang disaster, lahat ng efforts nyo, sira. May isa pa, part 3. I-like nyo to sa Facebook at pakalat nyo para, saan ba to? Okay. Ayan. So, ito, dagdag. Ito, ulan naman talaga yung tubig eh. Di ba? Nagkukos ng riverine flood. And pinapagrabe lang natin yung ating pasakit, halagyan natin ng basura, nagtatapon tayo ng mga kung ano doon sa ilog. At pag ganon, syempre, nabablock yung drainage. Dagdag pa to doon sa problema natin na hindi tama yung design, no? Kulang yung design kasi nga mas madalas na yung mas malakas na mga ulan. Ayan. So bukod sa mabaho yan, hindi ka akit-akit at pwede pang magdulot ng sakit. So yan yung mga kailangan natin maayos. So siguro dahil develop na. Ito naman mga kaalaman na to, ngayon lang natin nakita, hindi ba? So there are probably remediation measures, but for long-term development do sa mga spaces na pwede pang planuhin na natin ng ganito. Okay. Okay. Totoo na palagi we're in the typhoon belt. So marami tayong baha talaga. And because of that, the best tayo. We're the best in this league, no? Number 1 for the 3rd consecutive year in terms of risk. So paano ba nila nakukuha 'yon, no? Gumawa kami for the Philippines at nakita namin na yung baha dito sa Naga in terms of the risk nyo, actually 1,000 plus cities and municipalities scored high and very high. Naga, orange, high kayo in terms of hazards. No? Marami kayong problema sa baha. Okay. Ito yung mga ginagamit namin for floods. No? Flood hazard score out of 1,007, you are part of that 1,007 over 1,634. Exposed ba kayo? Meron ba kayong mga bahay? May mga populations ba kayo that are exposed to those hazards? Ang Naga, in terms of exposure score, ay pula. Very high. You are exposed. Okay? In terms of poverty index, age-dependent population score, poor wall construction, roof construction, galing to sa Philippine Statistics Authority. When we look at the sensitivity, kung meron bang hazard, ay maapektuhan kaagad yung inyong mga facilities, yung mga inyong kabahayan, tama ba yung construction, etc. Nandun din ang Naga City sa, hindi ko alam kung pula or orange siya. Okay, basta high or very high. Ito naman ang maganda sa Naga.
In terms of adaptive capacity, pag tinignan ng literacy rate, internet access score, ownership of household, etc., urbanization, ang Naga ay green. Tama ba? Green? Tama, dito ba Naga? Green. Ang taas ng adaptive capacity. Palakpakan naman natin ng Naga. Okay? So pag pinagsama ang sensitivity at saka yung adaptive, pero gusto natin very high. Dapat blue. Okay? Yun ang dapat. At i-rank namin kayo dahil ginagawa namin to continuously. I-rank namin kayo. At taas ng adaptive capacity ninyo. Pag pinagsama yung sensitivity and adaptive capacity, you have what we call your vulnerability. At kahit mataas ang adaptive capacity niyo, kailangan ayusin niyo yung sensitivity score. No? So, itapat napaplano natin. So, nasa high pa rin kayo. Ay, kayo ba itong dilaw na to? Wow, oh, very good. So, nasa intermediate kayo. Pero gusto nyo, ang kulay nyo dyan ay blue. So, na-offset nyo yung sensitivity dun sa adaptive capacity dahil magaling ang CDRRMO head. Share. Kayo yata ito. Oh, basta maganda yung ano. Anyway, teka, mamamatay na ito. So, tinitignan din namin yung iba, no? Pati landslide and storm surge. At meron kaming ginagawang paper, baka mamatay itong aking laptop. Meron din kaming ginawang paper, actually dataset from 1981 to 2024. Unseen but increasing recent changes. Kasi we're working with an international group, pati Africa, tinitignan namin. At meron kasing tinatawag na sitting duck. No? Sitting duck. Are you a sitting duck? Were you a sitting duck in 2024? So, nung tinignan namin yung dataset, sitting duck, dito ba Naga? Wow, nare-red kayo. Okay, ang ibig sabihin yan, na-surprise kayo. Na-surprise ba kayo? Ha? Doon sa dami lakas ng ulan? Okay. You fit very well in this sector. High potential for surprise. Na-surprise kayo kasi you failed to anticipate the larger flood than the historical record. Increasing likelihood, but no recent extreme. Kasi hindi nyo pa na-experience yon. Kaya kayo na-surprise. So, ang importante sa disaster risk reduction is to be well-informed so that you can anticipate the surprises, the bigger events than what you have experienced. So, natuwa ako dito kasi, biro nyo, the data set from all the records from 1981 to 2024 identified Naga. No? That Camarines Sur. And it identified, ang pwede natin masabi dito is that it can hit practically any part of the Philippines. And most of the country, most of the LGUs and the communities are sitting ducks. Ganun naman nangyayari yung disasters, di ba? If you fail to anticipate. If you don't know that it can happen. If you only prepare for what you have experienced. So, we have to look forward. And when we look forward, sitting ducks, and it's been happening. So, it's been happening. Yung Mayon Lahars, no? Mayon Lahars, extreme event yon. Ganyan, yung mga bato, ang lalaki, rumaragasa, no? Sa Typhoon Frank, meron tayong Sendong, naubos itong Mandulog River, umapaw, tinamaan itong village na ito, naging ganyan. Tapos, ayan, nakakaawa nga yung mga tao dito. Typhoon Pablo noong 2012, nilipat yung mga evacuees, yung mga tao dito, nananahimik sila dito, nilipat sila doon. That was the worst place for siting the evacuation center. And of course, we had the Yolanda. At hindi magpapahuli, meron din tayong Christine, rumagasa yung tubig kasi nga steep slopes. At doon naman sa Taal, ganito ang nangyari, no? Doon sa Taal Coastal Lake Communities. It took 3 years or 4 years para ma-trigger nung ganong amount of rainfall yung deposits ng 2020 Taal eruption. So 2020, 2021, walang masyadong malakas na ulan, hindi bumababa sa lahar. Tapos
2024 lang, nang sobrang lakas yung ulan, na-trigger, na-remobilize into lahars yung mga deposits dun sa area na yan. At merong mga namatay. Ayan may mga boulders na naman dun sa taas. Kita nyo, yung mga boulders na yon are kind of dangerous. Tinamaan yung isang village, itong batang to, yung mga kotse, nalubog, itong batang to. There were, I think, 18 people who died, most of them children. That kid, na nandyan, na napicturean namin, nung nag-celebrate siya ng Christmas last year, ay wala na yung mga kaibigan niya. So malungkot. So we really need to prepare. We really need to look at maps. We need to anticipate the bigger events. Ang maganda niyan, dahil meron tayong mga ginagawa, concerted efforts, lahat ng mga LGUs. Tinignan namin yung data, 1986 to 2013, the number of deaths on average per year was about 1,000 to 1,250. But after 2014, from 2014 to present, 2022 lang yan, but it's still valid, yung 2024 tinignan namin, it was reduced to about 250 deaths per year. Ang laki no? 1,000 deaths na avoided or averted disasters. So if it went on for 10 years, then we must have done something right. Collective efforts. Okay? That's 10,000 lives saved. Okay? If you look at it in terms of counterfactual evidence. Ang problema, yung ating losses and damages brought about by floods have remained more or less the same. And it's about 50 billion pesos per year on average. So pag nagkakaroon ng baha nationwide, we lose from the hazard impacts of floods about 50 billion pesos. Ang laki po, di ba? Ang laki. Pero ang ginagastos na dati, ang ginagastos natin sa prevention and mitigation. Sir, alam niyo kung ano ang prevention and mitigation, di ba? Kung ano yung ginagawa natin to prepare, iba pa yung response. Wala pa yung budget sa response dito. Wala pa yung budget dito sa reconstruction and rehabilitation. So ito yung ating mga losses and damages, yung blue. Pero recently, ang ginagastos natin, 327 billion. Mas malaki pa ang impact ng paggastos natin at korupsyon doon sa ginagawa ng kalikasan. Sana naging presidente na lang si Lenny. Ay, teka, sorry. Tama ba yun, ma'am? Nasabi ko yan. Anyway, but I was just trying to emphasize a point, no? We have to be better than this. Hindi pa pwedeng mas malaki ang ginagastos natin na hindi natin pinag-iisipan na mas malaki pa sa ginagawa ng nature. Tama po ba? Do you agree with me? Na at the most, pwede naman natin i-limit na lang doon sa 53.5. Diba? Para at least yung mga maliliit na baha na-address natin. The other 50 billion, ilagay natin sa pagbayad kung sino yung naapektuhan. Sino yung nagkaroon ng losses and damages? Insurance, di ba? Para meron silang kabuhayan at they can still continue with their lives. The other 50 billion, ilagay natin sa pagtatanim ng puno. Gumawa tayo ng mga detention basins, retention basins, at saka kung ano yun pa. Kapag 300, I think the budget now for flood control is parang nasa 300 plus, ma'am, di ba? Nakita nyo? So, maybe it's not just the automatic way of doing things. Na pag sinabing flood control, we're talking about dikes. We're talking about big dikes. No? And we know that hindi siya always nagwo-work. It most of the time fails, no? Especially nowadays, na yung 1 every 100-year rain return ay mas madalas na. So anong gagawin natin? Shall we have a shift in strategy? Do we need to rethink it? Or we do the same things as if we never learn? Kasi we have to learn. Otherwise, we're all foolish. We have to learn. Okay.
So, counterfactual evidence, ayan, meron tayong counterfactual evidence, it is difficult to determine. So, na-save natin yung mga tao, we were able to do something about it, but the losses and damages, we were not able to do something about it. Kasi it has remained the same. Pero tumaas yung ating gastos sa na pareho lang naman. So, dapat ibaba naman natin at least sa impact lang na ginagawa. Huwag natin naman i-5 times more. Mas matindi pa tayo kay God. Di ba? Huwag naman ganun. So, at least itapat man lang natin. Or we use science to identify the problem first, and then once we are able to identify the problem, then we intervene. And if there's any risk na residual risk na tinatawag after doing all of the nature-based solutions, all of the possible solutions, if there's residual risk, that's where we invest with concrete flood control na infrastructure. Okay, so marami tayong mga policies in disaster risk reduction efforts. Kailangan po ng mga SUCs kasi you need to do operational research. Kailangan po ng mga bata na naiintindihan. We put them into parang yung consciousness nila ay nakafocus din sa disasters. Kasi it's going to be worse in the future. So, wag na yan. So, ito po yung maganda no? So, ang NOAA was funded over the span of 5 years ng 6.3 billion or 6.4 billion. So, divided by 5, we're talking about a couple of billion. So, baka maganda na yung kung 350 plus, baka naman yung 1 billion pwedeng bigay sa CSPC. O kaya bigay dun sa State University o kaya sa Ateneo. No? Kasi importante po ang local research. Hindi pa pwedeng yung mga galing sa Maynila, no? Dito, katulad ko, no? Galing ako Maynila, nagsasabi ako sa inyo. Pero importante yung local research. And that can be funded, I think, no? So kasi sa National Adaptation Plan natin, merong sinasabi doon, no? Ito ang laman nitong National Adaptation Plan, dahil nga may climate change na tayo, ay yung tinatawag na probabilistic climate risk assessment. We need to anticipate the bigger events that will be happening in the future. We need to anticipate the once in a lifetime na hindi na once in a lifetime. It's going to be several times in your lifetime. Okay, so ensuring ecological integrity, clean and healthy environment, yung probabilistic nandun siya sa PDP na bago, no? National Climate Risk Management Framework. Nasa UNISDR, sinasabi din yan, why invest in probabilistic risk assessment? Ano po ba yung probabilistic risk assessment na yan? In simple terms, we cannot rely on historical worst case. Yung na-experience nila. We have to anticipate the bigger para hindi tayo sitting ducks. Okay. Pagka sinabing multi-scenario na probabilistic, may maliit, may mas malaki, may mas napakalaki, so that we are able to anticipate in the planning process the bigger events. Kasi kung hindi, ganito ang mangyayari. Magsasite kayo ng evacuation center. Tatanungin niyo yung mga tao, okay dyan sa evacuation center na yan. O, agree lahat ng tao. Pero kapag ginamit nyo na yung simulations, yung science, yung modeling, okay, it will agree if it's small, but if it's big, it's not going to be correct. And you're increasing their vulnerability, you're increasing their exposure, and they are in the path of the hazard. And evacuation center yan, pwede silang mamatay. And the planning should not just be for evacuation centers. Hindi ba yung COVID, ma'am, tinamaan lahat ng sectors? Hindi lang health, education, tourism, etc. We have to plan across all these. Nasaan ba yung mga experts ng agriculture? Di ba marami sa SUC? Sa coastal environment, sa water, sa health, sa forestry. Hindi ba nasa SUCs? Yung planning in the form of local climate change action plan, comprehensive land use plan, public service continuity plan, etc. I'm sure you have all of these. But my suggestion is that you want to anticipate. Hindi pwede lang yung
worst case scenario according to how you experienced it. So, dapat napapasok yung kaalaman ng SUCs across all sectors, mainstreamed into these plans. Halimbawa, ibibigyan ko ng example, agriculture. May climate change na, ano ba magandang tanim ng corn para mag-adapt doon sa climate change? Ang research ba nun ay kukunin nyo sa output ng research ng Israelis o kaya ng Europeans? Hindi po ba dapat local? Dapat kayo ang nagre-research nun. Hindi dapat yung mga Israeli o kaya European o kaya mga Amerikano kasi yung research nila ay iba dun sa output na maaari nyo makuha dito. And all of those should be mainstreamed into the community plans. So far, mga 60% ng LGUs ang gumagamit ng maps. At ang gusto po sana namin mangyari ay ito. No? We want to share our knowledge. Sa UP po, we have public service. We want to co-create knowledge with the SUCs. So kung ano yung ginagawa namin, dapat ma-replicate sa Naga, ma-replicate kunyari sa Quezon, ma-replicate sa iba, para kayo yung gumagawa ng research na local. And UP, as a public service university, we want to empower key actors. No? We want to empower key actors. Ang ultimate objective is sustainable disaster and resilient and economically progressive LGUs. Pwede po namin gawin yung development planning assistance, knowledge co-creation with SUCs, and capacity enhancement with our partner SUCs. Imagine nyo, 118 ba? Ilan bang SUC sa Philippines? Ang dami-dami. So, kung bawat SUC na yon gumagawa ng research, mai-input, mainstream doon sa local plans. Hindi naman yung science. Hindi ba po sinasabi natin palagi, science-based, whole of society. Nasaan yung science kung walang science na research na mai-input doon or mainstream doon sa mga plano? So, napaka-importante ng mga SUCs. No? At meron bang pwedeng pagkuhanan ng pondo for your research? I think there is. Kasi we have the LDRRM Fund, which is about 35 billion pesos per year. No? Pag city, malaki. Mas malaki yung fund. Pwedeng gamitin sa prevention and mitigation. Pwedeng sa research. Hindi lang sa ambulansya, hindi lang sa fire truck, pwedeng gamitin sa research so that eventually it can be mainstreamed into the plans of the community. Okay, so ano ba mga pwede? Mayroong mga knowledge, capacity building, madami mga tools na ginagawa. So dapat yung SUCs are more active, no? More active kasi kayo po ang susi talaga ng ano. Tsaka nandiyan kayo palagi. Okay. Natuto na ba tayo? Kailangan ba natin matuto? Ito po yung Tacloban. Ito po yung storm surge map. Yan po yung storm surge map. Ito po yung evacuation centers. Tingnan nyo, underestimated. They were surprised. Kung meron tayo mga multi-scenario probabilistic maps, maliit, mas malaki pa, Gayolanda na storm surge, makikita sana natin that the evacuation centers were in the wrong places. Ang daming namatay sa evacuation center nung tumama sa Tacloban yung Yolanda storm surges. Okay. Ang dami pong pwedeng magawa ng siyensya. Kailangan magtulong-tulungan tayo. Ang tawag doon sa English, whole of society and science-based approach sa mga plans which is key to anticipate, which is the quintessential anticipatory action. Yung mga plans, development plans, community, kung ano-ano pa mga plans. I think there are 30 or more plans. Kailangan actively engaged ang mga scientists, ang mga researchers. At hindi lang po mga scientists ang kailangan. Kailangan ng social scientists, kailangan ng mga artists, mga musicians na kumakanta tungkol sa disasters, na yung sapa ay pwede palang lumaki ang baha at pwede rin magdulot ng baha. Pwede natin, hindi ba po, natututo tayo in a more enjoyable way as mas natatandaan natin kapag artistic, no? So, or through music. Ako, naalala ko na pag tinanong ako ng foreigner, kailan na-discover ang Pilipinas? Automatic sa akin yun, 1521, March. Dahil kay
Kay Yoyoy Villame. In March 1521, di ba? Magellan was discovered by Philippines was discovered by Magellan. Di ba? Ayun. So, automatic sa akin, ang ganda kung yung mga bata, ma-embed natin yung culture of safety and resilience sa mga bata pa lang. Para yung actions nila are deliberate and not forced. Di ba? Kasi when they learn in a more enjoyable way, mas madali ang learning. And if it's part of their culture, mas mabilis and deliberate ang action. Meron po tayong padating na bagyo. Malapit na po yan at maghanda-handa na po tayo. At sana po ay hindi tayo mga sitting ducks. Maraming salamat po. Okay, thank you, Dr. Lagmay, for that very insightful presentation. At this point, may we invite everyone for a brief photo opportunity. Kindly gather at the front of our official documentation. Okay, or please stay where you are, and photographer will be taking from that side. Thank you. Thank you very much po. We'll have a 5-minute break para po makapag-stretch lang. Then we'll proceed to the second presentation. Ano po? Thank you.
while on break, magkakaroon po tayo ng photo taking. Ang request na lang po, the Academe isang group with Ma'am and Professor Lagmay, then the rest of the groups. Sige po. Academe, sabay-sabay na po both SUC tsaka private schools. Opo, DepEd po, sama na po. Thank you. PNP po, BJMP ulit, tapos CDRRMO, please. And the rest of the city government agencies and SP. Sige na po, Sir Marvin. Sama na po kayo. Opo. Sige po. Sige po. One more, CDRRMO and the rest of the team. Thank you. Thank you po, ma'am. Thank you po. Opo. Okay. Take over muna ako as MC. Let me have the honor to introduce the next speaker. He is the Executive Director of Fight Media, a non-profit media startup that he co-founded with multi-awarded broadcast journalist Atom Araulio in 2018. Our speaker today was a development worker and policy advocacy specialist before he joined Rappler as its employee number 1 and founding team member of its civic engagement arm, Move PH, where he covered climate and disaster stories, introduced award-winning community-oriented platforms and campaigns like the Number Now PH. Under his leadership, Fight collaborated with Professor Mahar Lagmay of UP NOAA and Ding Dong Dantes of Yes Pinoy Foundation to create Lifesaver, a crowdsourcing platform for DRRM and climate action. Please welcome our next speaker, Sir Voltaire Tupas. Sir, thank you. Paano kaya ito yung dito sa, ayan. Magandang umaga sa ating lahat. Nakakatuwang makasama yung mga frontliners, yung mga communicators, at iba pang mga actors sa mga communities, lalo na sa panahon ng mga disasters. I've been a journalist for more than a decade, at maliban sa pagiging mamamahayag, tayo ay na-expose din sa mga disaster coverage, mula nung Bohol earthquake hanggang Yolanda, taga-Tacloban ako. Kaya parang doble yung impact sa akin, personally at saka professionally. Kaya napansin namin noong nagko-cover kami, lalo na yung Yolanda, na dami naming kinakalap na information, marami kaming ini-interview sa inyo. Pero ang pumapasok lang, ang lumalabas lang sa media, sa aming mga websites, or kahit sa TV or radio,
kunyari nangalap kami ng 100% na information, usually mga 1 to 2% lang yung pumapasok. Sa mga na-interview namin, nag-interview kami ng 5 minutes sa inyo, siguro seconds lang yung nakukuha. So nasasayang yung ibang mga information na life-saving sana. So yun yung isang intervention na pinursu namin, dinevelop, at in-roll out para on top of news gathering and presentation ay maging bahagi yung mga nakalap naming impormasyon sa civic engagement para maging actionable yung mga mahalagang impormasyon lalo na sa panahon ng disasters. So ang aking topic na ibabahagi sa inyo ay crowdsourcing and storytelling for community resilience. Sino nakarinig na sa atin ng salitang crowdsourcing? Crowdsourcing, ayan. Ano ang crowdsourcing sa pagkakaintindi natin kahit sa ating, in our own words, sir? Ano yung mga keywords ng crowdsourcing? Ano ibig sabihin? Yung usually na nakukuhang data centrally, hinuhugot na from the community. Ganon. So tayo, simply put, bago pa man mag-landfall yung mga bagyo or kahit anong disasters, bida-bida na tayo sa social media. Ang dami nating bino-volunteer na impormasyon. In fact, bago mag-evacuate, mapapansin mo, naka-Instagram na nakalubog ka sa baha. Di ba? Lahat ng impormasyon na yan na pinopost natin sa platforms natin, sa Facebook, sa Instagram, ay mahalagang impormasyon. Hindi lang yung nakikita natin sa picture or sa video, pati yung mga nakatagong impormasyon like yung metadata, location, anong oras. Lahat ng mga yan may silbi yan sa atin bilang responders, policymakers, communicators. At makakapagsalbayan ng buhay. So yun yung ating pag-uusapan natin kung paano ginagawa yan. Ang impormasyon sa panahon ng disasters ay pwedeng sabihin nating aid. Ano bang aid sa Pilipino? Tulong. Ay mako-consider na tulong, hindi lang yung relief goods. Pati ang impormasyon dahil yun yung unang maaring magsalba sa atin, makatulong sa ating maghanda bago paman halimbawa bumulusok yung tubig, baha or maglandfall yung isang bagyo. Okay. Pero maraming barriers para smoothly mag-flow ang information na kailangan ng mga mamamayan. Minsan may mga disruption dahil lalo na pag malakas ang bagyo, na bumabagsak yung mga poste, nawawalan ng internet, or minsan hindi na ilalabas agad ang impormasyon dahil sa burokrasya, marami pang approvals, or hindi kagad nako-communicate sa mga mahalagang channels. Mahalaga kasi ang information para maging isang tulong na timely, napapanahon, at accurate. Para mabilis na makatugon ang mga responders, makapag-evacuate ang mga citizens, at makapagsalba ng buhay at property ultimately. Ayan. So, mula sa preparedness, hanggang sa response, hanggang sa rehabilitation, mahalaga ang impormasyon. Okay. Yan. May dagdag na challenge ngayon, yung disinformation. Minsan, ito ay nagdi-disrupt sa operations natin or maaring magsayang tayo ng resources dahil lang sa isang maling impormasyon. Halimbawa, ikaw ay magde-deploy ang CDRRMO, halimbawa, ng mga resources, rescue man yan, etc. Kung mali ang impormasyon na nakuha at naipalaganap, maaring magsayang tayo ng resources, oras, instead na mapunta sa tamang komunidad na dapat i-rescue, ay napunta sa isang lugar na wala palang ganong ganap or kailangan ng rescue ng mga humihingi ng tulong sa social media. Okay. Kaya mahalaga ang mga digital channels, sila ay lifelines natin, meaning ang Facebook, iba pang online platforms,
ng ating mga responders, mahalaga yan para mabilis na makarating yung impormasyon sa dapat patutunguhan niya at mahalaga ang tamang impormasyon na nakakarating sa iba't ibang mga actors before, during, and after disasters. Okay? Yan. Merong isang leader na nagsabi nito, yung number one na ingredient ng leadership aside from character is to show up in the most difficult times. Familiar tayo kung sino? Familiar yung kanyang words, di ba? Yan ay function ng good governance and political will. Sa marami naming kinover na stories ng disaster, ang isang lacking na element usually ay ang leadership. Hindi lang yung mayor, hindi lang yung governor, kundi down the line. Lalo na sa communities, barangay captain, or yung mga tanod, yung mga namumuno, dahil sa kanila ultimately nagagaling yung command, yung communication na dapat ipaabot. At minsan, pag wala tayo doon, pag walang presence, walang leadership, doon nagkakaroon ng breakdown ng communication. Chaos ang mangyayari minsan dahil kanya-kanyang diskarte. Ganyan. Kaya mahalaga na may presence tayo doon sa mga lugar kung saan tayo na-deploy at hindi lang presence kundi effectively nakakapag-communicate tayo sa immediate residents or constituents natin. Okay? So itong halimbawa ng good practice, bago po naging mayor si Mayor Robredo, siya ay namuno ng isang movement na malaki ang impact lalo na sa online, lalo pinag-usapan natin ng digital communication. Palaging mataas ang engagement pag kumikilos ang Angat Buhay. Ang laki na kanyang influence, isa itong mahalagang component ng ating engagement sa ground. Kung namomobilize natin ang community mula sa preparedness, response hanggang rehabilitation, isa itong magandang sinyales na effective yung ating DRRM efforts. Okay. So, yun yung mga ilang requisites, yung mga requirements ng magandang communication in relation to communities and yung operations natin. Okay? So, balikan natin yung nangyari ng Christine PH. Ito yung presence ng Naga online. Snapshot. Mula sa calls for help, calls for rescue, well-documented yan. May digital footprint ang inyong aksyon dito, yung mga ganap dito noong 2024. At dinocument namin ng Fight Media, in partnership with NOAA, na-capture natin yung ilang mga impormasyon mula sa ground, yung mga pinupost ninyo sa internet. Okay? Halimbawa ito, kung sa NOAA ang sinasabi ng hazard sa lugar na ito, kung saan may nag-report sa platform namin, sabi nila low at that time, yung flood hazard level. Ganyan. Pero ayon din sa mga kwento, hindi lang sa lugar na ito, alam niyo naman yung nangyari, sobra pa, yung baha, yung volume of water, at saka yung mga inabot na lugar. Ito ay, if you zoom into that area, kung saan nanggaling yung report, saan to? Sa Naga City Subdivision. Sino may mga taga Naga City Subdivision? Yan. Ayan. Gaano kataas yung tubig doon? Sa may waste. Pag sinabing loan, anong ibig sabihin nun? Umaabot yan usually saan? Tuhod. So in this case, umabot ng waste. So dito natin makikita yung kahalagan ng mga yung mga pinopost ninyong impormasyon. Dahil natitest natin, na-verify natin or nako-confirm or na-enrich natin yung mga existing information. Pwedeng yung models, like yung NOAA or ng iba pang agencies, para near real time or
more regularly, na-update natin yung ating mga mapa, yung mga impormasyon para makapag-adapt tayo at maging responsive yung ating mga tugon, yung ating mga interventions. Kung before, historically, ganito lang kababa yung tubig, batay sa mga impormasyon na binigay, like yung picture na ito, or yung report ni ma'am, kung naiulat yun, mado-document na ganito na pala waste level na, hindi na lang tuhod. Malaking tulong yan sa mga researchers, sa mga leaders, sa kanilang pagpapasya, sa kanilang decision making para appropriate at naayon sa sitwasyon yung kanilang tugon. Okay? Paano yan ginagawa? O, ito pa, tingnan natin ha. Kung ikaw halimbawa ay responder at naka-monitor ka sa platform namin na Lifesaver at naka-monitor kayo sa UP NOAA, i-compare nyo halimbawa kung ano yung mga hazards, ito pala yung potential hazard sa area na ito, kung saan tayo nakatira. At may mga actual reports, ito yung nasa gitna at saka nasa kaliwa. If we will zoom out, sa map, batay sa reports ng ating residents or constituents, mapapansin na natin na may malaking ganap sa lugar na yan. May ingay, may aksyon. In this case, left and right yung reports ng baha, near real time. Okay? So, that's one way, isang paraan kung paano natin nagagamit yung mga reports online ng ating citizens, lalo na pag well-curated, vetted, and so therefore pwedeng actionable. Okay? Sa Naga, back in July, unang araw pa lang ni Mayor, while we were following yung kanyang inauguration, immediately after, I think, tama ba, dumiretso siya sa isang school, Santo, yung Julian Meliton Elementary School. May nag-report, ito yung report sa aming platform. Dito, pwedeng ang news value niya, lalo sa maraming news organizations, yung kanyang pagiging responsive, di ba? Visually na ipakita na biglang umaksyon, ano pa nga siya, nakabistida pa, umaaksyon na. Pero para sa ating mga researchers, responders, mappers, etc., anong value doon sa kanyang, sa picture na to? Anong mahalagang impormasyon yan, maliban kay Ma'am Lenny? Yung level of flood. So, pwede yung indicator yan, near real time, na document mo kung ano yung, visually nakita mo ganyan pala yung taas ng tubig, and so on and so forth. So, yun yung kahalagan ng pag-report nga ng mga citizens, ng mga agencies, at kung ito ay napoproseso at na-analyze natin after. Okay. In that case, yan yung report. Kung titingnan natin yung UP NOAA, yung platform natin na Lifesaver, kung ili-layer natin doon sa NOAA, ito yung kanyang latitude at longitude, yung exact location dyan. Ito yung kanyang level. Flood hazard level dyan ay medium. Ang medium, ibig sabihin saan umaabot yan? Saan? Dito, sa waist? Hanggang baba. So in this case, hanggang ano to? Medium pa rin. More or less medium. So parang kino-corroborate niya kung ano yung model ng NOAA. Okay. So yun yung isang value ng ganitong mga impormasyon. Okay? Okay. So ano yung Lifesaver? Ito ka. Let me introduce kung ano yung platform na Lifesaver. Ba't ayaw? Through the platform, you can also sign up as volunteers. Hindi ka lang po magre-report. O pwede ka pa mag-sign up as a volunteer. You can undergo training for disaster preparedness, training for response, relief, and recovery through a process designed to maximize your interest and skills. At yun po yung magiging handaan caravan na tinatawag in the coming months.
wherein we will be visiting communities to empower, of course, especially the young people kung paano makapag-respond in times of disaster, tuturuan ng mga ganitong klaseng mga disaster resilience programs, not just for their families, their own families, but maybe also for their street, their barangay, and their community. Okay. So, in summary, una, it's a citizen-powered disaster platform. Kaya may focus sa pag-encourage sa communities, sa mga volunteers na maging bahagi ng platform dahil mainly ito ay platform na binubuhay ng mamamayan, ng mga users, yung mga nagpo-post sa platform. Okay, so it's citizen-powered. It captures crowdsourced information verified by the volunteers. Or in the case of Quezon City, yung first pilot area namin, yung kanila mga barangay disaster, committee, BDRMC. Okay. Sila yung users at sinama nila yung mga SK nila. Kasi yung mga SK nila yung mga addict sa social media. So gamitin nila yung mga lakas nila doon sa disaster response. At yung mga barangay information officers, so we trained all of them and taught them how to use the platform so that when they report on the platform, mayroon kang assumption na actionable or vetted yung information, reliable, dahil nanggaling mismo sa mga opisyal or sa mga may mandate. At sila itinuruan kung paano mag-verify ng information, paano mangalap ng information, paano mangalap ay magpaalam sa mga may-ari ng pictures. So when they post their photos on the platform, meaning may degree of veracity. To a certain extent, siya ay actionable na. Pero depende sa rigor or sa disiplina ng CDRRMO, pwede nilang i-vet pa, i-double check. Nasa kanila. Pero dahil may trust na sila sa kanilang mga tao, so pwedeng mag-deploy ka agad yung CDRMO, yung police, yung mga users ng information kung nakita nila sa platform at ito ay nanggaling sa kanilang trained na focal point person sa barangay. Mamaya makikita na yung isang ganyang example ng kung paano nila ginamit yung platform na ito. Ito ay in-initiate ng Fight Media ng aking organisasyon in partnership with UP NOAA at saka UPRI at saka yung Yes Pinoy ni Ding Dong Dantes. Ang launch namin ay last 2024 sa UP Diliman na simulan sa QC and now we're expanding. Kung ma-seal natin yung ating partnership with NAGA, kayo ang pangalawang official partner using this platform and sa outside Manila. Ganyan. Although ginagamit na siya ng maraming LGUs in an unofficial parang mode or arrangement. Meaning wala pang mga MOA, wala pang ilang legal na process na pinagdaanan. So, isa yon sa gusto nating i-suggest yung partnership with your LGU, particularly with your CDRMO, para ma-seal yung partnership at mag-benefit kayo sa mga features ng platform. Sa Quezon City, maliban sa kanilang CDRMO, kanilang sinama na yung kanilang climate mitigation and adaptation unit or committee. May ganyan sa may ganito sa wala pa. So sa kanila may ganun na silang unit, sinama na nila para kung may nagmi-meeting, may coordination, isa na lang, hindi na maraming burokrasya. Okay? So yon. At the heart ng operations ng Lifesaver ay ang user engagement. Ito ay isang paraan ng pag-empower sa ating mga community members.
sila at the end of the day naman yung magiging beneficiaries ng lahat ng interventions natin. And total, yung behavior ng ating mga constituents during disaster, tulad ng nabanggit ko kanina, talagang nagvo-volunteer sila ng information before disasters happen, before typhoons hit land. Di ba mapapansin nyo na yung pinakamabilis na mag-viral na hashtag bago pa man mag-landfall? Tama, hashtag walang pasok. So, lahat atat na walang pasok. Ano pa yung mga nagpa-viral na mga hashtag? Pag typhoons or may flooding, hashtag baha or hashtag rescue PH or hashtag relief PH, hashtag landslide PH. So yan usually ginagamit ng maraming media organizations at ibang mga NGOs para ma-curate yung mga information during disasters. Yung ganitong practice, yung ganitong exercise ay nag-iengganyo sa community na maging active participants sa pamamagitan ng civic engagement sa mga affairs ng ating komunidad, ng ating syudad. So it fosters a sense of community among stakeholders, allowing them to share stories, their experiences, their struggles, and even their insights or knowledge. Okay? So yan yung ilang nakaka-capture na information ng Lifesaver, hashtag walang pasok, at iba pang mga hashtags. Okay? Yan. With the end goal of mobilizing the community. Okay? Dahil yun naman yung isang value ng ating ginagawang mga trainings, communication trainings sa mga LGUs at iba pang stakeholders para mapakilos ang mamamayan, makatulong sa atin instead na maging pabigat. Hindi lang sila victims, hindi lang sila beneficiaries, sila ay partners natin sa ating DRRM efforts. Okay? So ito ay isang halimbawa ng story sa Quezon City na dinocument namin kung paano naging successful yung paggamit ng platform sa pamamagitan ng pag-ulat ng mga community members. In this case, yung makikita nyo sa left na screenshot, yan yung ay mali, relief kagad yan. Yung ano muna, rescue. Isang gabi, red rainfall warning, matigas ang ulo ng mga nasa community na to. Sabi nila, hindi naman last bagyo, hindi naman umapaw yung river. So, dito lang tayo, chill-chill. Biglang, mabilis yung pagtaas ng tubig. So, anong nangyari? Sino na naman yung ma-overwhelm sa pag-evacuate? Sino nagkandara po mag-evacuate? Yung, sino? Anong institution? Anong group? Sa barangay? Siyempre yung BDRMC nila. So, desperate na masyado yung kanilang head. Kasi siyempre yung city, left and right yung response. Buong Quezon City, nakita nyo naman kung paano lumubog nung panahon na yon, yung maraming bahagi. He turned to Lifesaver. He posted this urgent call. Anong sabi niya? Para lang mabasa nyo. Pwedeng pakibasa yung nakakabasa para ma-sense natin kung anong voice ng isang desperadong responder. Okay, 3, 2, 1, go. May mga babae, senior at baby na naiwan sa bahay, 3rd floor. Si JV Fresh. JV Fresh. Siya ay actually isang BDRMC head doon, chairman ng committee. So siya ay stressed na, siguro hindi na rin siya makatawag sa city. So nag-post siya, pinost niya yung isang picture ng isang lola, nasa rooftop na sila, humihingi na ng tulong.
Pero dahil verified yung information, may trust yung CDRMO, sa kanilang list ng deployment at that time, na-prioritize. In a few minutes, tinan mo yung time code. 8:47 p.m. nag-post. Nag-reply, nakapag-deploy na by 9:19. So, matagal ba yun na response time in your case? 9:19 yung ano lang yan, yung response ng CDRMO yan. Ibig sabihin, prior to that, may movement na nangyari na. Kinonfirm lang niya. So sabihin natin, 15 minutes, 8:47 by 9, nakapag-deploy, nag-confirm sila mga 9:17 na nakarating from the center hanggang sa Fairview. Mga 20 minutes yan na natakbo, kung matraffic. At ang result, ayan, pinost nila, rescued, sige, pwedeng ito naman yung voice ng isang responder. 3, 2, 1, go. Okay. Yo. So ano ang value nito? Ang hindi nakikita dito sa report na to, through this report, dahil nag-viral siya, siya ay nag-generate pa ng maraming reports. Isang report lang, pero dahil nag-generate ng maraming reports sa nearby areas, yung CDRMO nakapag-deploy ng kanyang resources efficiently. Siyempre, hindi naman siya magdi-deploy para lang i-rescue yung neighborhood na to, di ba? Hindi siya magdi-deploy ng mga police, ng mga firefighters, etc. para lang sa isang bahay. Ang kanyang response, ang ibig sabihin ng report na yan, yung area na yan, most likely ay affected. As confirmed ng iba pang mga reports. Pati yung nearby sitio at mga barangay. So, isang bulto silang pumunta sa area to respond. At kung saan yung actual area ng kanilang rescue operations. So yun yung isang halimbawa ng mabilis na response kung tama ang flow of information at nakakarating kagad sa responders. At anong ginawa nila? Hindi nagtapos yung flow of information sa pagka-rescue. Mayroong closing the loop, meaning nag-report back yung responder. Saved na sila, na-rescue na. Bakit mahalaga yung ganong communication? Kung ikaw ay responder, bakit mahalaga na nako-communicate mo yan? Na alam ng tao yung nangyari. Sinong responder dito na naka-experience? Ano ang feeling ng may ganyan? Ano ang psychological value or impact sa public pag may mga ganyang response yung ating city? Psychologically po, sa tumitingin doon sa platform, sigh of relief yun kasi alam nilang natulungan na. At the same time, yung humihingi po ng tulong mismo, malaking po yun sa kanya kasi alam na na-attend na natin sila. So, importante po talaga yung closing na kailangan palagi sa every rescue ay mangyari po yung reporting na ganun. Ultimately, what does that say about your kinds of response and leadership and governance pag may ganitong response? Ibig sabihin po, responsive ka talaga, meaning to say, not necessarily proactive, pero nandun ka, hindi mo iniiwan yung mga taong nangangailangan ng tulong. Yun. Sa dami ng disasters na kinover ko, consistent yan ang taas ng insecurity ng public before, during, and even after disasters. Kahit bigyan mo yan ng isang bigas ng sako, kulang pa yan. Kahit na-rescue mo yan all, kulang pa yan. Talagang iba yung kanyang mental, yung mindset niya pag ganyan. So, palagi may itang ulo, kaya maghahanap ng sisisihin. Ganyan. So, isang paraan to address that, kung ikaw ay communicator, is to be responsive. Transparent and responsive. Pag nakikita nilang may action, actually, kahit sabihin mo lang, help is on the way, mayroon ka ng sense of relief. Di ba nababawasan yung iyong insecurity? Lalo na pag dumating, di mas lalo. Pag nakita ng maraming tao yan, mas tumataas yung
trust ng tao sa inyong confidence, sa inyong service, sa inyong workflow, sa inyong leadership, or sa inyong governance. Kasi napapansin nilang, ay mayroong action, may outcome. At kailangan nila makita yun visually. Kasi ang tao visual. Hindi sapat na nagsulat ka lang or nagparinig, di ba? O na-record mo sa iyong Excel sheet or sa narrative report mo sa iyong agency or department. Kailangan mo i-communicate sa public visually. In this case, raw nga yung information picture. Pero siya ay malaki ang impact sa audience natin. Okay? So anong naging effect niyan? Tumataas yung tinatawag din nating political efficacy ng tao, yung kanilang empowerment, yung kanilang parang confidence na dahil may nag-respond sa kanila at sila ay pinapakinggan, sila rin ay nagkukusa. Sila ay na-empower na kumilos din. Isang halimbawa dito ay yung kanina. O ito naman. So alam na nila kung anong daluyan ng impormasyon. So this time, dahil na-save sila sa rescue, alam mo yung next step. Digutom naman sa evacuation. Siyempre, hindi lahat naka-preposition. May preposition man, kulang pa. Kasi na-overwhelm nga. So, nag-report ulit sila. Ngayon, mas mas systematic na. Alam na nila yung process eh. So, ang sabi nila, a day after, anong sabi dito sa report? English na ang report, hindi na panic. Next, anong sabi niya? We need food support, drinking water, clean clothes, etc. for evacuation. So, pinost namin yan, hindi lang dyan, pati sa platforms. Ilan sa mga, siyempre maraming private individuals na mag-respond. Pero highlight namin ito kasi isang major brand yung nag-respond, yung Maynilad, sila ay nag-deploy immediately. Silang pinakaunang nag-deploy ng water. At that time, walang tubig kasi. So, yan yung isang paraan para ma-amplify yung ating call for help para yung ibang mga stakeholders ay mag-respond. Hindi kayo mahihirapan dahil malaki ang platform ni Ma'am Lenny at ng Angat Buhay. Malaki ang marireach. So, pwede nating i-maximize yon. Pero for your purposes, maganda ma-harness din para very hyper-local din yung flow ng information dahil relevant naman sa inyo, hindi palaging national. So, ang sumunod, dahil partner namin si Ding Dong, siya rin ay tumulong na mag-deploy ng help doon sa area. Doon documented ilan yung tao, ilan yung possible beneficiaries, pero hindi lang ang nag-benefit ay yung evacuation na na-report, kundi yung buong area na. So, yung information na binibigay sa inyo ay pwedeng makatulong magbigay ng overview sa CDRMO kung ilan yung beneficiaries at that time or yung nag-evacuate sa area na yon. Okay? So, maya tingnan natin yung story. Ito yung story ni... Saan na yun? Ba't nawala? Ito. Ay. Ito yung kanyang story para... Walang internet ba? Mayroon naman. Mabagal ata, no? So, mabagal ba internet ngayon? Pero nakaano siya eh. Ayun. Meron na. Ayan. Okay lang pagka ganito eh. Kaso baka mamaya may biglang ahas. Siya yung nag-report na barangay responder.
Paalala lang natin sa lahat na kapag dating yung mga nasa flood prone area po natin, lumikas na po tayo. Kung may mapupuntahan tayo na mas ligtas at meron tayo mga kapitbahay na may mga matataas na bahay. Yan yung early warning nila. Open po yung mga evacuation Attempt. center natin. Ayan, sa dam niya. Ayan, gumagamit siya ng NOAA. Talagang nag-print pa siya, nilagay. Kasi nagpaalam daw sa'yo. Talagang number one na low-lying area po na. Ang Sitio 1 po, doon po yan sa may likod ng North Fairview High School, Auburn Street. Yan po yung unang-unang community na katabi ng Lamesa Dam. Basta umapaw ang Lamesa Dam, sila po. Yan yung report kanina. Malaking bagay. At ngayon, napatunayan na naman po natin na through posting ng mga impormasyon na ganito, isa ang fight at lifesaver sa mga agad na nagbigay ng atensyon doon sa ating panawagan. At kayo po yung naging daan para makarating ito doon sa kinauukulan. At less than an hour, ilang minuto lang talaga, nakita namin dumarating ang Quezon City Disaster, ang DPOS, TTMD, ang Bureau of Fire Protection, yung mga responder natin para tulungan yung mga natrap sa Sitio 1. Ay. Okay lang pagka ganito eh, kaso baka mamaya may biglang ahas ng dumidikit sa'yo eh. Oh, yung internet. Anyway, so yun yung, teka, para naman, yan. May isa ko na bawat tulong kasi napakahalaga. Napakalayo ng nararating ng bawat kontribusyon ng lahat ng mga kababayan natin through bayanihan. Pare-pareho kami ng buhay. Kami pare-pareho kami ng mga nababaha. Yung buhay ng mga batang ito, yung bawat pamilya, kami rin yan eh. Kasi ang bahay ko nasa gilid ng ilog. So kung sila ay binabaha, ganun din ako, sir. So ito yung CDRMO nila. Ito yung UPRI. Lifesaver, sinasabi dyan kung anong layunin, ano yung mga objectives, Doc Mahar. ano yung kailangan gawin. And kapag nag-participate nga yung mga tao, ang nangyayari niyan ay it raises their ownership in solving the problem. Kasi engaged sila eh. At ang crowdsourcing at citizen science ay nagpo-foster ng transparency sa governance. No? At kapag mayroong transparency, of course, everybody knows that's better for good governance. So yan yung isang case study namin. Dinocument namin just to show partners kung paano yung operation at pwedeng gawin ninyo yan if ma-strengthen na yung lalo yung communication arm ninyo dahil yung mga stories ng ganito ay empowering sa tao. At sa inyo na rin, parang your way of reporting your outputs kung paano nyo nagampanan ang inyong tungkulin. Okay? So, teka ha. Tapos na yan. Ito. So how does the platform work?
Siya ay isang comprehensive online platform that serves as a hub for data collection or information collection, mainly from online users. In the long run, analysis, in partnership yan with UP NOAA, lalo na pag okay na yung data natin, no? Sila ang mag-a-analyze in relation to their models at dissemination ng climate at hopefully in the long run, multi-hazard na information. Pero ngayon, maraming hazards na yung pwedeng i-report. Hindi lang baha, pati landslides, pati fire, pati ano pa ba? Storm surges, ganyan. The platform enriches yung aming constructive storytelling or kahit yung inyong reporting as agencies responsible sa inyong city. Meaning, yung inyong mga operations, you can turn into solution-oriented stories to inspire the people. Lalo na pag disaster, yung mabilis na kumakalat ng emosyon ay anger at saka inspiration. Kung anger ang manaig, magiging barrier yan, disruption sa ating operation, lalo na pag ang tao galit. So we have to manage yung emotions ng public. Malaki ang tulong ng mga inspiring stories, lalo na pag totoo namang nangyari at empowering sa kanila. Okay? And also, ultimately, it builds communities and mobilizes them towards your goals, DRRM goals. Ang mga features niya includes user-friendly interfaces for data submission, including text, images, and geolocation for now. Hopefully, pag meron na kaming more resources, pati video ay kaya na niyang mag-capture or mag-download, mag-upload ka sa platform na yon. Siya ay nagsa-start ng gumamit ng machine learning or AI, hindi pa for analysis, for for cleaning data, systematizing, establishing trends. But in the future, yung goal namin ay pati analysis, At nandiyan naman yung mga experts to help us do that, like UP NOAA and UPRI. And we're also trying to focus on hyperlocal activation, meaning community-based. Dati kasi, nabanggit kanina ni Doc Mahar, nandun kami sa NDRMC. Magdamag kami lagi doon. Very top-down yung approach. So ngayon, because of that lesson, while we're maintaining presence there, mas malaga yung presence sa ground kung saan yung action. Kasi napapansin namin, kahit centralized yung information sa NDRMC, sa inyo rin naman babagsak yan Di ba? Hindi naman lahat magde-deploy yung AFP sa inyong lugar ASAP. Magsisimula muna sa kung ano yung mga tao sa ground, sa inyong community. So we're now trying to activate sa mga communities, kaya pupunta kami sa mga LGUs like yours to capacitate you. Okay? So, ito yung paano gumamit. Yan. Can we try yung yung scan, yung QR code? Sige, scan natin para mag-lead tayo. Or manually, punta kayo sa app.lifesaver.ph. Naka-beta pa siya ngayon. Pero pwede na natin gamitin. Nandiyan na kayo? Okay, nandiyan na. Lilipat na natin or... Okay. Lahat na? Okay. Success? Nakapunta? Okay. So next, paano ba gamitin ito? Ito, pwede kayong mag-report. Ang makikita nyo sa inyong screen ngayon ay yung view ng pag-report. Di ba? Mayroon ba dyan? Ano ba? Tingnan ko nga. Lifesaver.
Ayan. Siyempre, ini-encourage na naka-open yung inyong, anong naka-open dapat? O, internet. Isa, ano pa? Kung location, GPS. Although may capacity siya, kung i-report mo, mag-mention ka ng specific address, pwede siyang i-prioritize doon at pupunta sa location. Pero mahalaga na GPS ay open para mas accurate yung latitude at longitude ng location. Okay, so ngayon, pwede niyong i-click ano ang i-report. I-click na natin ano ang i-report. Na-click na natin. Pwedeng baha, banggaan, sunog, disaster relief, at iba pa. Kung wala dyan, yung iba at iba pa na lang. So sabihin nating baha, or at iba pa na lang, at iba pa, i-post nyo kung okay lang sa inyo, kahit saan dito sa lugar. Mag-selfie kayo, sabihin nyo, andito kami sa disaster, preparedness. Anong tawag dito? UP NOAA training. Ganyan. Pwedeng yan yung isang information. Pangalawa, pwede ring, basta lagyan nila ng test. Test, may baha dito sa area na to. Ganyan. Pwede kayong pwede kayong mag-picture muna para na ma-move yung ating mga muscles. Sa labas, magtingin kayo sa bintana o dito sa loob. At iba pa yung gamitin natin para ma-monitor. Tapos, detalye, magbigay tayo ng as much information as possible, pero huwag masyadong mahaba. Street, at least yung address, saan, ano ang ganap. So dito, sabihin natin, anong lugar to, mayroong nangyayaring event. Ganyan, kahit yan muna. Okay. Tapos, phone number. Kailangan kasi phone number kasi kailangan i-verify. Pwede kayong tawagan kung ang CDRA mo halimbawa ay nagda-doubt, may follow-up questions, or yung agency, tatawagan kayo. So, at yung address kung saan ka nag-report. Ganyan. Dalawa lang yung ni-require for now, and then submit. Okay, can we do that? Go. Ba't nawala yung Yan yung paraan ng pag-report. Tingnan natin. Tingnan natin kung may mga natin yung mga reports ninyo. So kung desktop view, ito yon. Tingnan natin, iyan yung report. I-click nyo lang ano yung reports. At iba pa kung yung event, kung mayroon kayong scenario na may baha, kunyari, lagyan nyo lang ng test. Pwedeng baha ang i-click nyo, ganyan. Or, at iba pa, describe. UP NOAA X Lifesaver Workshop. Anong area to? Dito exactly? Anong street? Balatas. Road. Naga City. Ganyan.
Phone number. Ito yung phone ko kung gusto nyo i-save. Address. Ito na rin. Kasi dito ka eh. Para just in case hindi nakalat long siya, mag-appear na siya. Anong number dito? May specific number ba? Or sitio? At least road level. Ipopost ko na ha. Ay pwedeng mag-upload ako. Ay wala pa pala picture, no? Maya na lang. Submit report. Text lang, walang picture muna. Ay. Meron pala. Sinong nakatapos na? Sinong nakapost na? 1, isa pa lang. Kahit may 3. Okay, 2, 3. Tingnan natin mamaya. Medyo mabagal lang yung internet. Okay. Sino pa may bagong nakapost? Chine-check ko lang yung inyong mga entries. Pwedeng iOS. Actually, pwedeng ano siya. Kahit anong, pwedeng iOS, pwede yung, anong tawag yung isa? Android, pwedeng website. Ano siya? Hindi siya app na i-download. Pwede, hanapin mo lang yung app.lifesaver.ph para mag-a-act na siya as parang app. Pwede na kayong mag-upload. Okay, ito, I'm almost done then. Balatas Road, no? Balatas Road, Naga City.
Submit. Ayan. So yan ako niyan, nasubmit na, di ba? Nasubmit na. Pwedeng tingnan natin yan sa okay. Tingnan natin sa feed. Yung mga reports nyo. So, pwede nyo makita yung reports sa feed, meaning individual reports. O, ito yung na-report ko, kapopost ko lang. Uy, marami nang anong lunch? Sino nag-post ng anong lunch? Gutom na, nagparamdam na. Ito, matatapos na tayo. Ayan. O, yan. So, yan ang view. Sino pa yung nag-post? Ayan, si Sir. Sino nag-post to? Kanino tong entry na to? Kaninong entry? Ha? Ay, nasa si Sir Lumabas? Ayan. Sino tong gutom? Sinong anong lunch? Makikita ito mamaya sa back end. Okay. Ito rin, activity at pag-uro. Pwedeng text, pwedeng testing lang. Ayan. Kanino tong testing lang? Ito. Ayan. UP Nawala. Yan, ang dami Test dito kami sa Pagcor Building. Lifesaver App Orientation. Happening na. Ang dami pala Ayan, may baha. Ayan. So, yan yung sa individual. Pwede yan ang mga ginagamit ng OPSEN, ng Operation Center. Pero pwede rin, kung halimbawa ikaw gusto mong tingnan yung bigger picture, saan ka pupunta? Pwede mong tingnan din yung, paano ko maano yung, ayan, map view naman. Tingnan natin yung map view. Punta tayo sa Naga. Oh, mukhang marami dito. Ito ata yan. Mabagal lang. Ay. Ayan. Ayan. Oh, mukhang maraming ganap dito sa Naga. Nandito yung mga reports ninyo. Kung mag-zoom out ka, so sasabihin sa iyo, ay, ang daming ganap, ang daming reports. Ganyan. Yan. Bagal lang, sorry. Ayan. So sa Naga, ito yung mga ganap ngayon. So that gives you an idea kung ano yung extent, ng mga reports sa, ayan, medyo nakikita na. At iba pa kasi kaya ... Pero pag flooding, mayroon bang flooding? Pag flooding, ang icon niya ay parang bahay na may baha. Okay. So dyan pwede mo makita yung picture, kung pagpindutin mo yan, makikita mo, yan, or ito, pwede mo makita, ganyan. Okay? Yan. Tapos, pwede ka rin mag-volunteer dyan. Kung yung inyong mga
volunteers, pwedeng maglagay dyan. At pwede kayong bigyan ng dashboard exclusively for Naga. Negotiate pa kung anong mga possible cost. Pero yung free tier for now, itong ano na to, itong reporting platform, libre yan, pwede nyo ma-access yan. Yung back-end na lang yung hinahanapan natin ng funding para hindi na masyadong gumastos yung mga LGUs. Okay? May questions at this point? Madali ba? Mahirap? Sa tingin nyo makakatulong sa inyong work? Sige. Ito, kaninong post to? Sino nakalala? Sige. Anong experience mo, sir? Gusto mo ibahagi? Nahirapan ka ba? Mabilis? Or sa tingin mo ba makakatulong sa work mo? Masyadong ay napaka-basic po ng nung interface niya kasi accessible naman siya sa tawag dito sa mga browsers. And sa tingin ko po magamit po talaga siya sir. Kailangan lang ng internet. Opo, kasi pag walang internet hindi talaga siya magagamit. Yan lang po. Sige. Tama ka. Yun ang aming wino-work pa na baka may satellite na sunod. Malay mo sa Elon Musk ay mag-donate ng, anong tawag dyan? Yung kanilang satellite. Okay, may questions pa about the platform bago tayo mag-wrap up kasi lunch na. Questions? So yan, report, share, present. Yan yung feed, yung individual. Ito yung map, view, at profile. Ito yung profile naman doon kung sino ang pwede mag-volunteer. Okay? Yan. Ngayon, to give you a framework, ito yung kanyang idea na pwedeng makatulong sa inyo when you map out yung communication plan nyo or yung inyong community. So, in the real world, ito yung ating community. So, ang assumption dito, kilala natin kung sino community natin. Sino ang mga CSOs na nandyan, simbahan, humanitarian groups, private sector, business. So, nakamap ba yan? Kilala ba natin sila? Nakalista ba yan? Nasa Excel sheet ba yan? So, powerful ang pag-centralize, pag-aayos ng information mo. Kahit man lang simpleng Excel sheet, database ng stakeholders, in other words. Kilala mo yung mga taong pwede mong maging katuwang. Yan. So in our case, minap na namin. Kaya nga namin prioritize yung UP NOAA, UPRI, at iba pang foundations dahil sila yung consistent at relevant yung ginagawa sa aming gustong gawing platform at that time. Yung ganyang community na physical plus yung digital. Meaning, yung mga reports ng disasters, climate, baha, yung mga crowdsourced reports. In our case, ito ay yung mga campus journalists na trained, yung mga SK officials na trained, yung mga information officers ng mga barangay, yung mga barangay captain, tanod, sila yung crowdsourced reports. Nanggagaling sa kanila yung mga ulat. Plus yung public, of course. Lahat din yan ay nasa database namin. Lalo na yung mga trained na public officials, na barangay officials, para pwede nating ma-activate lang. And finally, syempre, yung community media content creators. Mahalaga na mayroon tayong ugnayan with community media, kung sino yung media na nandito, kung sinong mga content creators, influencers. Kasi sila ngayon yung amplifiers ninyo. Meaning, makakatulong silang lumawak pa yung reach ninyo ng inyong message. Lahat ng yan, i-consider natin silang users ng ating platform. Hindi lang ng lifesaver, kahit ng inyong mga products and services. Mga clients or partners. At ang kanilang information na nakaka-capture ng platform namin, yung Lifesaver platform. At ano yung mga ginagawa, anong activities ang nangyayari. In our case, dahil kami journalists at content creators, ang immediate value sa amin,
sila ay nakikipag-ugnayan kami sa citizen journalist namin, mga volunteers, para mag-process ng information, mag-vet, mag-verify, mag-fact-check, para maging actionable information na gagamitin ninyo. Okay? Ganun din yung mga civic actors, NGOs, at yung iba pang mga stakeholders para sa kanilang preparedness efforts, response efforts, recovery efforts. Ganyan. So, ang mga impormasyon na kakapture dito, hopefully may value sa mga activities na to. Dito naman, sa business continuity ng mga brands, ng mga businesses, pwede makatulong yan, lalo na sa relief. And finally, ito internal sa amin to, ang content para sa content creators, journalists. So, tulad ng ginawa namin kanina, yung Buhay Lifesaver, mga data points lang yon, mga pictures lang na sinubmit, pero ginawa namin ng story. Ang story na yan ay pwedeng explanatory, pwedeng investigative, pwedeng collaborative, pwedeng solution-oriented. Yung ginawa naming video ay solution-oriented. Pinakita kung paano nagtulungan ang community online and offline para ma-save, ma-rescue yung mga yung neighborhood doon sa Quezon City. So yun yung isang halimbawa ng transforming data into stories or narratives. And finally, anong impact areas ng ganitong gawain natin? Ultimately, gusto natin makatulong sa policy change. Pwedeng makatulong sa decision-making ng CDRMO, sa direction ng policy ni Mayor, ng inyong legislative body, at iba pang mga in governance in general. At public safety, dahil nagagamit yung impormasyon ng publiko. Second, business sustainability and continuity, para hindi ma-disrupt yung mga operations. And finally, awareness sa public. Ganyan. Kasama dyan yung researches, etc. Nandito para sa policy. So yun yung tatlong nakita naming impact areas ng ganitong information gathering. Okay? Ayan, yun ang tools and tactics for storytelling. Hindi ko na anuhin. Nag-i-employ na rin kami ng AI ngayon. Halimbawa ito, ginamit namin ng AI to tag yung budget ng Pilipinas. Imagine, ganyan yung saan napupunta yung pinakamalaki. Flood control and drainage design. Sa 1 trillion na budget for climate. Sino nakakuha? Flood control ang nangunguna. Pangalawa, roads, airports, aviation infra, pag-retrofit ng assets, tapos resilient buildings daw. Okay. Ayan. Ayan, yung parang sinasabi kanina ni Doc Mahar. Yan, crinol namin yung AI dyan. At anything na climate. Ang justification ngayon ng government, pag sinabing road, pag sinabing flood control, climate, na yan, responsive, for adaptation purposes. Pero in reality, alam na natin yung ganap behind the scenes. Ganyan. Okay? Ayun, ito, tinabi ko na kanina yung constructive storytelling, video man yan, infographics, social media. So, create products. Knowledge products, media products, para ikwento nyo yung success stories nyo. At processes, mga tips, ganyan. Okay? Okay. Build trust, it helps you build trust before the crisis. Mahirap ka mag-build trust during the crisis. So kung continuous yung communication mo, even hindi lang July to December, kahit pag mainit, mag-build ka na ng trust sa community through your communication plan. Alerts, planning to prevention, para hindi na umabot sa disaster. And then, of course, ultimately, because we want to empower communities. Community engagement, yung mga halimbawang ginawa namin, una naming interaction with UP NOAA, ito yung unang picture natin noon. Itong mga students, you partner with universities. Yung mga DevCom, may mga DevCom students ba dito or mga MASCOM? Universities, meron kayong Sila ay tinatap namin dahil
nasa DNA ng mga bata ang mag-create ng content. So, ang pinuproduce nilang content, transforming researches, yung mga big data or mga bibigat na mga impormasyon, sinisimplify nila, sinostorify. TikTok, infographic, etc. Yun ang gawain nila. Atin, kaya naman pa yung kaibigan. Yan. Collaboration with partners. Ito yung mga una naming partners, UP NOAA, UPRI, UP Los Baños, etc. Ayan. Ito mga goal na lang ito. Ayan. Call to action. Ayun, inihikayat namin, una kayo individually, as a family, pwede nyo gamitin yung platform. Gamitin natin sa neighborhood level, sa household level. Mag-sign up kayo para nasa database kayo. Next, maging bahagi rin ng information infra or architecture ng inyong CDRMO para makapag-build ng digital resilience ang ating city. Use our app, visit app.lifesaver.ph. Yan. Okay? Yan ay impormasyon at komunidad para sa klima at sakuna. Maraming salamat sa inyong oras. Mga tanong? Before lang po ng questions addressed to sa inyo pong dalawa, sir. Gusto ko lang pong i-share kasi nandito yung mga stakeholders, especially Ateneo, UNC, BISCAST. Ngayon po sa CDRR, part po nung Barangay Disaster Risk Reduction Management Plan. Tama po yung, nag-uusap po kami ni Sir Lagmay sa likod. Currently po, tama po yung pag-build ng rapport, wala dun sa oras ng sakuna kasi mahirap yon. So ngayon po, ang ginagawa namin, paki-campaign po. Sa bawat barangay, meron po kaming assessment through the barangay council kung sino yung may mga second floors, tapos safe, meaning to say, kahit bumaha, meron silang second floor na pwedeng tuluyan. Tapos, hinihingi po namin sila na kung pwedeng mag-volunteer, ilang pamilya ang pwede nyong i-adapt pag babaha. Para po, tas binigyan po namin yun ng mukha, ng pangalan. Pag umokay siya, for example, 2 families, not maximum of no less than 12 persons. So yung barangay po ang kumukuha na eto. Tas pag nag-request sila na may specific kaming gustong i-adapt pag bumaha, ang purpose lang po nun ay maiwasan natin yung pagdami ng evacuees sa evacuation centers. Just like what happened sa Yolanda na yun pang naging kapahamakan. And we have to take note, during the time of Christine, si Santa Cruz Event Center na evacuation center, binaha, na-isolate sila. So, the lesser yung people na pupunta po doon, the better po sa part ng LGU, mas minimize po yung risk and all. Definitely po tutulong. Tapos maibsan pa yung need na pumipila yung mga tao just to seek or receive the 2 kilogram of rice tapos 2 sardinas. Napaka hindi dignify sa tao. So ang gagawin po natin ang distribution na iyon naman ang gusto ni Ma'am Lenny, bahay-bahay. So with that po, matutulungan tayo kasi naka-Excel po yon ang report. So with the app, malaking tulong po yon na mas mag-collaborate tayo and mas maging stronger po yung partnership between yung mga taong hindi affected saka affected po. Thank you. Maganda nabanggit mo yan kasi isa yan sa use case na actually kinonsider namin. When I was covering yung super typhoon sa Cagayan ba yun? Meron silang good practice doon. Yung exactly yung ginawa nyo. Ang ginawa nila, Manila paper. Per barangay, naka-map, di ba? Ito yung mga vulnerable areas. Itong simbahan, pwede ka mag-evacuate. Pero ang added na feature doon, identified yung mga bahay na kung saan ka pwede mag-evacuate. Pero dahil hindi naman pwedeng basta-basta kanilang papasok, predetermined. Ito yung bahay o ito yung sitio or zone, whatever, ang pupunta sa cluster na to or sa bahay na to para yung household, aware na siya na pag ganito, expect mo. Ang pinakamagandang ginawa sa isang barangay, pati yung preposition goods, doon dinideploy sa bahay, sa household na yon na mag-expect sila ng bagong, tawag dito,
bagong evacuees. In fact, yung yung pinakaunang nakalist, yung relatives, syempre. Kung nakakaangat yung relative na isa, ang unang priority na nakalista doon sa bahay na pwedeng mag-relocate ay yung mga clan members din. And so on and so forth, or kaibigan, ganyan. Kasi sila na mismo, trust yun eh. So, sila ang nag-map sa area nila. So, naisip ko, kung Manila paper, imagine Manila paper nandyan yan, kung masira yan. So, pwede yang i-plot na makikita na ninyo, ito pala yung preposition na, nandito yung households, nandito yung preposition goods, maliban sa evacuation centers. Ganyan. So, that's a good practice indeed. Nag-aano pa ng bayanihan, nag-foster pa ng bayanihan. To add lang po, kailangan ding malaman ng lahat na yung UNC, Ateneo, yung mga schools kahit binaha, nag-adapt po sila. And malaking tulong yun sa LGU na especially yung mga nagbo-board kasi ang dami pong dormers sa amin, meaning from outside Naga. So yung ginawa ng malalaking schools, napakalaking tulong kasi yun pa nga po kasama po yun sa database na ginagawa namin. Ang mahirap kasi, in the morning po, mahigit 1 million ang Naga. Pero in the evening, mukhang a little less 1 million ang Naga. Ang ibig sabihin, marami pong hindi talaga taga-Naga. So, nagka-problema po kami kasi sa barangay, pag nag-assess po sila, walang nagsasabi ng totoo kasi maraming illegal na boarding house. So, ang gagawin po namin ngayon, in partnership with private sectors, lahat po ng 201 files nila, kukunin nila yung sino yung nagbo-board sa Naga. So, from SM, si SM magsasabi sa amin na meron silang 100 na boarders. So, mas magiging madali. And through the app po, malaking tulong po yun sa amin. Mukhang kayong maging first case study namin. Kasi ang vision namin for this particular story, gagamitin yung UP NOAA hazard maps. Kasi number 1, prerequisite para mag-identify yung household or area kung saan ka pwede mag-evacuate. And then, ipapakita doon na ito yung na-map na through the app. Ito yung areas, ito yung hazard, ito ay safe, na-identify sila, and so on. And then, yun, mag-test tayo ng isang barangay or kung saan man meron. That's good to hear. Meron pa ibang questions? Suggestions? Okay. Pwede mag-request ng mga picture. Pwede mga picture. Thesis po siya nito, Nila Martin, yung estudyante ko po. Advice ko. So basically, similar po yung system where meron siyang community approach. Specifically naman sa thesis nila is yung mga users can report yung mga damage na roads. Ayan. And at the same time, since facility location optimization yung approach niya, pwedeng mag-create ng mga warehouses, tapos mag-specify ng mga yung mga supplies at the same time, dispensing point, and from one point A, which is yung warehouse, and yung dispensing point na point B, pwede siyang mag-generate ng optimal location, considering na din yung mga damage network na pwedeng i-report ng mga users. Ayan. So, with your application po, na meron ding community-based, I think, gusto ko lang pong ma-ask, paano po yung similar route na na-take nyo po, especially yung sa mga partnership. Kasi ang mga student ko po is very willing din to pursue yung ganito applications, specifically for disaster resilience. Kasi in reality, na-accept po yung paper namin sa thesis for Philippine Academic Society for Climate and Disaster Resilience this October. Kaso medyo... Nandiyan na yung platform, nagawa na? Opo, ito. Pwede po niyang i-demonstrate. So, pwede actually, madali na lang yan. API to API na lang yan, di ba? Mga ganyan. Opo. Mag-iusap na lang yung mga system na natin. Pwedeng mag-sharing ng information. Currently po, yung deadline ng conference sa Lasal is August 31. So, medyo, ang more on support po yung medyo gusto namin i-ask.
specifically since kakagraduate lang din, tapos may mga funding, yung basically yung similar po na route na tinake nyo sa partnership with NOAA and UPRI, which is yun nga, one way is yung pag-attend namin ng conference sana sa Lasal with UPRI and UP. So yun po. Yeah. Crucial yung siyempre yung partnerships, trusted partners. So in your case, maraming partners na pwedeng yung itap. Siyempre ito tama yung network na to. And then, ang pinakaunang gawin, kung mayroon na kayong basic na initial group ng partners, magkaroon ka ng proof of concept. Kailangan i-test mo yung iyong platform. In our case, nag-test muna kami sa QC. Ngayon gusto nga namin i-test sa Naga rin. Para makita ng tao. Iba kasi yung nakikita talaga. At maraming bugs yan for sure. Maraming pwedeng improve pa. Tech yan eh. So, it's an ongoing process. Test the product first. And then, papasok na yung maraming partners pag nakikita nila yung use. But you can start mapping out. Kami, we mapped out. Sa dami ng players, sino ipaprioritize natin? Ito. So, ang prioritize namin yan, yung PNOA, UP, etc. na partners, QC, dahil yun yung nandun sa immediate community namin. Yan. So, yun. And then you attend conferences, site sa labas, show your work, and how it can be done, how it can be scaled up, ganyan. Basta clear din sa inyo yung mga use cases naman, no? Kaya na-appreciate po namin yung talk nyo, and with Sir from Director, Sir Mahar, thank you ulit po. Kasi actually we use the NOAA 100-year data para ma-identify yung mga, ma-simulate yung mga flood na possibility na ma-damage dun sa network. Kaya meron na rin kaming result dun sa Tapos ano yung mga optimal location kung saan pwede maglagay ng mga warehouses. So, very research-driven naman po yung approach namin. Yun nga po, as you said, kung possible po na makipag-connect na lang kami sa mga LGU para ma-test yung system. So, thank you po. Yeah. Kasi alam mo, maliban doon, yung inyong tao behind that, yung team nyo. Kasi anybody ngayon, sa may AI na and all, anybody can do this. Mas high-tech pa nga siguro yung iba. Ang daming platforms, pero at the end of the day, kung sino ang gagamit. Kasi ang nangyayari sa mga nakita naming platforms, kung walang nagsusustain, na group, hindi clear yung plan, yung long-term plan, magka-crumble yan. So you have to nurture a group of passionate, dedicated, lalo na kayo, young people, institutionalize it para mayroong sustainability, continuity, para hindi ma-stop yung initiative. Otherwise, it will just be another tech tool. Yeah. Yung sumunod po na advices ko, actually, IoT-based naman yung kanilang project. And partnership with Haribon, which is system-based na software. Tapos merong IoT naman yung upcoming, which is ngayon, kinumbay namin siya to be part of this Bloomberg Challenge. Kaya I think, kaya kami na-invite dito, I think. See, test nyo lang ng test and we can continue our conversation after. I'll give you my contact. Thank you po. Thank you po. Okay, and let's see paano mag-interface tayo. Okay. Nice. So pinag-uusapan yung mga different platforms, di ba? So hindi mo talaga maiiwasan yun na may mga gagawa, marami. Maganda ma-consolidate kasi. So siguro as part of the public service ng UP, and then I was talking about collaboration, co-creation. Baka pwede kaming mag-offer ng servers to host your data na para hindi na kayo nagbabayad, mas makakatipid kayo. To host yung mga data ninyo. Para ipapasok na lang natin doon, tapos pwede natin ma-consolidate lahat. Mahal din magbayad ng mga servers, as you would know. At sige. Tapos kung gusto nyo, doon sa PAS-CDR, founder pala ako ng PAS-CDR, no? Philippine Academic Society for Climate and Disaster Resilience. Chinek ko yung paper ninyo, yung abstract ninyo. Sabi ko, ganda nito. Galing ang mga taga-Naga, SUC. Anyway, so sige, baka as part of our collaborative work, so imagine nyo kung lahat ng mga SUCs, gano'n, di ba, na consolidate natin lahat, yung mga information na yan, with data analytics, no? Tsaka AI,
malay natin, baka meron pang mga lumabas doon sa lahat ng mga data sets na yon. We'll never know until we do it. Thank you. Okay po. Thank you so much po. Okay, siguro last question bago tayo kumain. Or suggestion, baka may mga brilliant ideas kayo. Hello po, sir. J-Rick po from AD po. Doon sa app niyo, sir, tanong ko lang po sa Lifesaver. Maganda po siya, pero how do you distinguish yung kung sino yung important doon sa nagpo-post and doon sa non-essentials? Paano nyo na-distinguish siya app? And then, paano nyo na-provide na services na bibigay? Halimbawa, ito, high priority ito. So, dapat dito. Na-determine ba yun doon sa Lifesaver, sir? For now, dahil hindi lang siya platform, dapat may community. So, yung community namin ay yung volunteers, campus journalists, or yung mga barangay information officers or SK. In other words, pag alam natin sa database namin na sila yung na-train. So, pag sila ang nag-post from that area, like si JV Fretch, ganyan, alam naming vetted yon. So may high priority siya. For now, manual siya. Ganun yung decision making. Pero pag mag-scale up to, you can only imagine yung noise, yung information. Diyan pwedeng pumasok yung AI. So, I think I will suggest po, sir, na itap po yung yung NOAA studio. Kasi doon sa location or sa geopoint na binigay nung responder nung user, pag in-overlay natin doon sa map, the flood hazard map ng NOAA, ma-identify, kung for example, yung hazard is baha. So, in-overlay natin yung point niya doon sa hazard map, and then, sabi nga natin si JV, doon dito. Pero may mas dito mas vulnerable. Alam natin. So, for example, alam natin. So, paano yun, sir? Pag ganun. Yeah. Una, yan ang goal in the future. Yung paano yung mga system namin mag-uusap. Talaga mag-overlay. Kasi ginagamit namin yung base, yung map nila yung base eh. So, yan yung direction. Pero ngayon, very pa siya, parang manual ang dating. Pero kami meron namang geolocation din siya. Dino-double check din doon sa NOAA. Like yung mga pinakita ko, yung mga latlong nila more or less pareho. Nung chinek namin against the UP NOAA o ganyan. So, yun yung... pero mas mabilis talaga dyan pag integrated na yung systems. Ngayon, dahil first year pa lang, wala pa kaming ganung level ng integration. Pero mapapansin mo sa storytelling namin, mga split screen, meron doon yung map ng NOAA, nandito naman yung sa Lifesaver. Ganyan. Yan. Pero tama kayo yung magiging direction. Kasi, ultimately, isang source mo ng information naman dapat. Hindi dapat narilito. Paano, sir, pag offline? Bumaba yung server nyo, paano pong communication yan? Or... Actually, yung next level, na yun, mga extreme scenario yan na dapat namin, Pero nasa pipeline siya kung paano ang use ng mga iba pang technology, satellite, ano pa ba yung ibang technology? Mayroon pang isang sinasabi na, ano yun? Ano pa yung technology na pag offline na pwede kang sa LoRaWAN, sir, IoT? Pinopromote kasi yan ng anong department? Yung information? DICT. DICT. So yun yung mga in-explore namin, paano yung mga offline areas, ganyan. Pero yung nakita naming application dyan nung Yolanda, satellite yung nag-work, ganyan. Pero alam mo, regardless of ganyan, yung pinakamabilis, tao pa rin. Yung ginawa namin nung Yolanda, yung mga bicycle group at riders, so part ng ganito, ng technology build, tao pa rin yung backbone mo. So dapat organize yung riders, yung bikers, ganyan. Sila ang mabilis na nakapag-information. Yung Yolanda, alam mo, Riding Red, nasa rapper pa ako noon, may separate kaming platform. Ang high-tech ng war room sa PNP, tinur namin yung the day before Yolanda. So integrated yung aming system din.
Imagine nung Yolanda, hindi nagamit yung ganong high-tech na puro camera. Pati mga police, wala, hindi nagamit, hindi nag-report. So, blanco yung database, yung war room. So, anong ginawa namin na pang immediate, yun nga, na, yung mag-organize ka ng tao, externally, kasi victim sa loob eh. Hindi lahat kakikilos sa loob. So, nag-deploy kasi lang nag-gather ng information for us. Plus, yung crowdsource information. Facebook groups, nag-volunteer sila ng information. And then, you just apply technology to clean up the data and all. Ganun. So, yun, mix siya ng technology and people. Ganyan. So, one more po, kay Professor Lahar Lagmay po. You already said po na yung one out of 100, yung 100-year turn is nagiging na siya, frequent. So, kung na siya, tama pa bang tawagin na siya na 100-year return kung frequent na siya? Kasi yung probability is 1%, di ba, sir? And then yung 5-year return, 20%. So, kung frequent na siya, pwede pa ba siya tawaging 100-year return or we need to adjust the naming? And kasi parang exponential na yung trend ng climate ngayon eh, pati yung baha and then yung sa ulan. Yun medyo na ako dun, sir. Kasi 100-year return, 1% chance to happen. And then, frequently na siya na pwedeng mangyari. Bali, yung pag-determine kasi ng 1 every 100 is based on the historical data. No? So, kung 1981 to 2020 yun yung data yun yung range for determining is to 1 is to 100. So, kung meron mga bago, mag-iiba yun. Di ba? Pag may climate change pa, mag-iiba pa yon. So, kaya kami tumitingin, pag climate change, merong mga recommendations yung IPCC na RCP 4.5, 8.5. Makikita mo doon that if you plot it, no, yung mga scenarios na yon, makikita mo na nag-increase yung magnitude ng rain and at the same time, nag-increase din yung frequency. So, yun yung parang pinaka-translation mo ng climate change scenarios. Ngayon, kung gagawa ka ng mapa ng baha na based lang doon sa historical record, unang-una, kulang na yung ulan na yon. Ma-underestimate mo yung baha. Pangalawa, ma-underestimate mo din yung risk. Kasi yung risk nung dating 1 is to 100, very rare, di ba? Maliit. Pero ngayon, 20% na. So malaki na yung probability mo. So that is the reason why it's important to do probabilistic risk assessment. Kasi may climate change na. We cannot rely on just our experience. Hindi na pwedeng historical record. At yan ang matagal ko nang ini-explain sa mga tao, sa mga scientists. I've been trying to explain that since 2012. 2025 na ngayon. Hanggang ngayon, historical pa rin ang ating mga official maps for the entire country. Hanggang ngayon, ang ginagamit pa rin natin na official maps to make our land use plans, to make our disaster risk reduction management plans. Lahat ng basis para sabihin natin na risk-informed and science-based ay historical. Kailangan ng climate change scenarios. Ayun, so very insightful yung question nyo kasi that is the crux of what we are trying to say. Kailangan mag-anticipate tayo para hindi tayo sitting ducks. After all, pagka nagka-disaster naman, may survivor. Ano ba ang unang sinasabi ng survivor? First time ito nangyari. Ngayon lang kami nakakita. Pag nadidinig ko yun palagi sa media, sa mga survivor, ang sense ko doon ay kulang sa anticipation. Hindi tayo nag-project ng mas malaki doon sa alam natin. Therefore, we are unprepared and we failed to anticipate. Thank you po, sir. In addition lang po doon kay Sir Kevin,
Actually, part po yung Ateneo Dinaga dati ng PhilLider 1, expanded nung UP Dream. So may server tayo, ang problema is inaayos pa ng team ng NOX natin. So pwede naman doon i-host and then pwede naman kay Sir Lagmay kung pero mas mabuti ata kay Sir. Pero hopefully meron din sana locally data tayo dito. Anak AWS. So we can share the data also kay asan si Sir? Kay Sir kay Sir Mike po. So may tayo, may facility tayo. May pa-follow up si Sir. Ikaw mismo, yung nag-PhilLiDAR? Part po. Marunong ka pang mag-process ng data LiDAR? processing component po yung ko dati. Marunong ka pa? Marunong pa. Pero ArcGIS, wala po kaming ArcGIS. Anong artist? Yung ArcGIS po yung platform na ginamit namin to process. Okay. So marunong pa nandiyan pa yung mga software nyo? Wala na po. Sa software wala na. Wala na. Pero marunong ka pa? Marunong pa po. Okay, alagaan nyo sir itong ha? Very precious yan. Magpabili ka sa kanya ng LiDAR drone. Okay? Ng LiDAR drone para na-update natin mas maganda yung ating topography para makapag-simulate tayo na mas maganda pa. And meron pa pong meron kaming for bathymetric echo sounder. Yan. Nandiyan pa? Nandiyan pa po, sir. Pero hindi na gumagana. Pero may mga GNSS, sir, na naba talaga. Pero may working pa naman. And then yung echo sounder, okay naman sir. Pwede pa magamit. Yan. So, alagaan yung yan ang sinasabi ko. So, sa PhilLiDAR 1, under NOAA din naman yan. No? That was one of the 21 projects. Yung mga equipment, mabibili yan ni sir ng CDRRM. Pero yung experience, yung skill, yung institutional memory, hindi nabibili yun. So, they're very precious po. So, alagaan po natin sila. Thank you po. Anong Ateneo rin kayo itong group? Ateneo. Actually, marami pong Ateneo. Okay, sige. Mag-usap-usap tayo after on the sidelines kung paano tayo pwedeng mag-collaborate. Okay? Thank you very much for your time. Lunchtime na. Okay. Sige, thanks. Ayan, thank you. Thank you so much, Mr. Voltaire Tupas and Dr. Lagmay. Thank you for sharing your expertise with us, and also thank you to our participants for those thoughtful questions. And now it's lunchtime. We will distribute food packs to your seats. Please enjoy your meal, and we will resume at exactly 1:30 p.m. Thank you.